Uy, puta ako! Magkakasok ka sa hindi ako pinahiro. Ayos ka na. Puta kinuha na ako nga, hindi ako pinahiro. Hilo ba siya? Talaga, nagkakira. Ilaw na nila. Oh, ini nga Milo. Ini nga. Dari pa ay duduwag ko siguro may dito. Kaya ako alis na away dito. Sa magla. Ah, nabautihan ko pa. Ano sa Hoy, isang summer is ba?
Aw. Gago ako na nag-try. Mel, marunong ito. Sige, Mel. Sino to ano drag? Ayun. Taga-ano, Jay, taga-ano, yung, Eh, dyan para tugod pagkarayo mga nakastaan. Ate kay Abby. Sabi na ang kahit na naka-start yan sa England. Kasi ano, iba yun ang kahit pag-Tagalog. hindi, minito sa tanga, ikaw isa sa pagkaan, Ay, you know, si Larry, pinanitak bali, kuya nangayip ka. Tayo lang. oh, yung mga tarago na, Ay, ano ba daan? Ako daan. Indonesia, Ano ba? Ano na? At lang ako.
Pagkiro, wow! Spanish daw. Hindi ako Spanish. Sabi mo, no? Depending on the person, or Oh, ano po? Ano mo, Gino? Talaga po. lang. Ano ako, gamit ang pangalan na si XX Boy. Hoy, ano? Maano ako? Kaya na, ano ako? Pinabigyan. Ma-scam ako na selling my ad account for posts. Ang posts, yung legacy posts, yung legacy posts. Na hindi na mag-game. Mabili ka mga game. Yan. Buy Robux and buy magiging yan.
Ang tulog pala nila teacher kaya jajaja. Mel, like. Awigin mo, Mel, oh. Mel, kung may, ano kapangyarihan mo? Dragon. Nang nga, dragon pa naman. Ay, yes. Yes. Out na tato. Out na tato. Puta, good luck, Bo. Alay, alay. All the very good. Walang nada. Pero kung hindi ka mga pero mga video, Ano? pero mga video mix ka. Puta ka, meron ka pala.
Nagdala ulo. Start share. Okay. Okay, mausap naman ako. Okay, para yan. Nagiging pala ini may nalipaw ko. Okay, kape. Okay, nagiging pala ini may. Yata dito, akasin ko. Akasin ko. Sa iba, piso. Nakakawit kami.
Yung paano sa ano, ang kota na kan, bante. Ang natanggusay natin, bante. Ha? 20, 20 ang sabi. Ito yung 20 lang tuman. Sino ba na ito? SB na naman.
Tara. Hindi ko man nakumpara. Okay. Okay. Mga makasogo. Mga makasogo ng mga life. Open sa pagkakas. Tapos man, wala rin. Ano, ayun ka. Kuya pa. Oo. Ano na ko lagi kalayo. Impyerno, ano. Open sa pagkakas. Yan. Tapos gusto na ba maraming ay, kano. Ay, pinating ko din. No, nako. Oy, mas matibay. No, yun. So, ilan mo jo ah? Kuya Manjo, yan o. Yan o. Yan. Ano ba? Makapito yun. Sila na nga yung bukas ang password. Yun na, yun na. Putang pintuan na. Ilan mo pintuan jo? Ilan mo ah? Putang nakikimi ang ayos mo. Ayos. Oh. Ano ako talaga guys? Fuck you.
Ano, may client namin. Makaiguan natin. Eh. Bakit na kayo ano sa buwan dito sa Maubo? Hindi ka, bitaw din. Wala, wala din. O sila, basta ko na. Ah, Sheila, na ako. Laya ka nga. Client, ha? Client, ha? Bago pa ano. Ha? Ay, isa. Nice one, GS. Uy, naso talaga ako pag pinalaw ka. Huli ka. Okay, naman ko, bro.
Ba't ako na dito na? Kailangan ako na mo.
Hmm. Memang pili itu halo. Naman din ito. Naman din ito. Ano ito pili? Yan pa, iubay ko na yun. Yan o.
next time na talaga at nandiyan sa nandiyan ang
sa what? No. Okay, yan so. 75 na. Wala. Next one, George. Yung dala ko siya. Anong halaga? Wala kami na. Eleven. Nakalagang nakapala. Ito. Dapat ito. May madami rin. Not available. Hindi mo anak ko yung guys. Mga
Ayos na, gusto na nga.
Punta ka nga sa Pilipino, ano yung dito Filipino English ko na Filipino Ito sa mga area. English hindi, Filipino hindi. Paano ko naman masagutan hindi na parehas English at we kasi ko
Ganito naman. Yan, durang ka. Mel, buhay na sunanggan nila kanila sa, ano Mel, sa friend ko. Nakulo ng jail. Sige, spin ako. Ha? Ano na? Wala. Ha? Spinan ako Mel. Lawigin ng ko Mel. Ay, tapos magma. Inutong ko ay. Sumagma. Sa mandua ko na ito. Yung. O tangat. Ang gives ko nga. Ano, kay Bandoy. Posible hindi. Hindi ito makagawa. Yan. Ang awikin ng gulo na ice. Mura ko ng ice. Pwede pang stock activity.
Teksto ko. Karon mo na ako proceed. Ba, mawala ko. Kasi ay alam mo ang ano kasi, alam mo, ano yan, saan, alam mo, ay, alam mo.
Drop out ka na. Parang X, X, and Y. Dito ba kayo pakumanito? Bago. Ganda naman namin pin. Pero na mag siguro muna ako. Nagkamali. Ito ano? Pag tawag sa isang buto. Siguro.
Hello.
Nakain ako sa nawala ko.
Yun, mas. Pantalo! Yung pasaktuhan nga, ito Ah, binak mo pa. Ay!
likod ng pana, pana kasi ng pana. Pinalo, may gunaman. Ay, dito. Wala na ako na. Kung sa imbang galaw, ito ano. Teka, pero. Ang siga pang words niya. Sabi ka, words ko. First na. Parang 10% eh. Lusit na puminalik pa. What are you going to play?
Yun talaga naglalagay. Kumuragang ano ka Putang ayos na dinukbot pa. Ang birthday na, ang birthday 25. Ay, dyan nga yung kids eh. Wala eh.
ano ka lang yan, 2 plus 4 times. 2 plus 2 times 2. Paano mo pag-work? And 5,000 pa doon. Makakaon ko kapag teka na magtutulog. Papagkalat. Ano mo, pintakon mo, ano mo kaya nag-stay. May palilog na ako. Naabangan natin. Ano yung
Dekan, dekan isa dekan. Hindi makain gusto ayo. Grabe naman, tuloy na nga ni Ano. Kapag essay ka, ang pag pa pa rin, ano ka ginagawa? Ano?
Utang barangay dito. Ito na babae. Para mo tikatagaro ko masalain. Ang tikapa mo kagaro sa ini. Sa iya. Pilipina naman ako para sa kanalala. Imbis. Sabi ko. Kasi ano nito, maximum isa pa. Kaya, perfect.
Sawan tapos.
Kapipisan. Tapos susurado yung ano, yung ano pa, ulo mo na sa kami. Mabot siguro. Paano ba kami? Makaputo na alas 12 hanggang alas 6. Isa ng liro. Surado mano-mano. Tapos ka na. Huwag nasa 3. Mamagal. 11 daw. So, piso kami sa iba. So, piso ka sa iba. Kaya, yun. Balik din. Hindi ka
Liyak mo naman, nakinuno. Ha? Kanuto na kong itlog sa sama Iya, nito. para doon, masama dyan. Iya, sa ito.
naman,
Bali start sa ano, power.
Paano mag-stop? Hindi ba mga assignment? Oo, say guys. Pera. Meron lang ibang pera. Pinalak ko na. Pero nakakatayo. Pinalak ko na. Binaya. Oo, hindi na yung cycle. May nakatipin. Wow. Wow. Kailangan mo na. Wait, kaya ko lang sabi. Sabi, mami nakabi ang bangus. November 25. Thousand.
Bali.
Ako na si Salve, eh. Ako din si Salve kung gusto kayo. Ay, pero, Dati may tumaano ako kayo duman. ako man, kaya ko yung pasari lang. Dati nga. At ako kan mo na, Ikaw may tumaano ko ba rin? break ka na. Ako na. Dati may tumaano kayo to. Matindi ko, makabuhi ito. Ayaw ako. Ninigoy pa ang ano. Ano ba? Hindi naman maano sa ulo sa ano. Nandiyan na rin, apos lang mama mo. Ako na na. Uy, ako na ulit. Oh shit. Open siya po. Daddy, go, go. Kaya ba sa ano?
Sino ba ganyan? Sa 350. Why, ano, yung to, to,
Dracula.
Tigilan na po na ano. Yan ang pinamay ano. Ang bilis niya yung sa ilaw. Itlog. Lugar, kayo. Uy,
Wala na. Wala. Ay,
Nasa labas na di ba? Labasin ko, mainit ka. Okay, 333. Nice. Five. Hindi yan.
Nagkulog ang piso. May kakumawa. Nagkuhulog man dyan piso. Screwdriver. Ha? Screwdriver. Ang isa to. Wala ba dyan sa
Wow! Balik-balik tayo. Ano na kaya? Sa ano saan? Ano makulit ka ba? Ano pinakita ko? Gini. Kaya! Bakit ka na ba katraw? Bakit na lang ka na ba katraw? Hindi. Wala. Missy! Mga tayo nakasya! Missy! Okay na, okay. Right, okay na, okay, okay. What? Someone shade. Uy. Balik, kumakawat na. Be, ba't ang meron ka? Be? Hapon. Play it now. Then I'm living it up to you. Even a fool who loves and I was through. I feel so much for you. I want you having you. Bye. Holding you near me. I want you to stay and let go. It's alright having you near me. Holding you near me. I want you to know it's alright. It's alright. Next time tayo na dumalik to ano, sa pagkakabog. Anak ka namin. Yun na naman si Papa Ta! Ang mabili si Papa Ta! Dati sa pinagtaraw! Ano na? Okay na na! Dati sa pinagtaraw! Sabi mo? Kaya! Hindi ko lang ako natutukas! Yun na nga eh. Marap na ako, marap na ako.
Kay Maria, ano makaiba kami dahil ko ah. Ano nga, ito kipinabi yung pipi ko. May 1 minute dapat survey. 1 minute. Wala dumat survey. Dali na! Ako na sa'yo, pagbigay mo ko na eh. Hindi ba na sa pag-connect? Yan, diba sa balong ko? Ano niya, mga kasi pag nalala, kasi galakwaan. Maganda ko yan, no? Nakasispilan ka ako. Para kang init. Bakit? Kasi papating ka pa lang, kinikilig na ako. Panganib ka ba? Bakit? Kasi bumibili sa tinatupot ako pag nandiyan ka. Sana ako sa balat ikaw, hindi mo ba? Para ikaw ang nagbukas ako. Ang ko na, dulupan. May balita ako magkalitan sa algebra. Kaya Ito lagi mas tugtog ko. ano yung simunay? Padilan? Ipadil ba na yun? Panay. Kasi ako dyan. Pati ako nagpuro, wala akong pagpuro sa kando ko. Ah, dahil mo, Leo! Ay, Nene. Padaw. Ay, ko. Patay, balik. Ay, tigil ako. Hindi ako nalulit mo. Eh, mo. Palulit nga, may tinulit dyan, tinulit ko. Sige mo, parang pepete. Ano sa bulpin mo? Pabalik na si Mune. Ano sa bulpin mo? Ay, kung ano sa bulpin sa bulpin. Ayan, very bad. May Ay, typing balik naman. na naman. Gandaan. Balik-balik na May typing naman, may. Balik na ako, diktigay na ako, makabalik na naman. Nek, ano na? May puta kayo. Nag-adray na yun ako. Nagpanahon sa lahat. Kaya may nilalaro na. So, okay. Ito nga yun. May isang mura. Ako, ini din na yung lang, tanga. Iba na lang. Wala man na lang, be. Sila kayo sa imo pa. Man. Yan. Wala man. Susukan. Ilimon mo, may ano duman, may typing duman na parang ka, no? Basta maarap puti mo ng kulay. Ay,
Binibili mo ba ito? Ito? Ano ba pala ang tempo? Sabi mo lang. Teka lang, huwag na mong dalawa ka dito. Aray ko! Siguro yung tempo. Ah! Aray ko! Ay, makulog ka rin! Ano ba na? Kaya na yung papa. Yung paraan na. Wala na ako magbabaw. Sige, ito mo, gabot. Ha? Ha? Ano yung ito? Yung mansana, kahulugan mansana. Wala na ako. Kahulugan. Dapat ikaw kakanayan mo. Pakuan! Sasaro! Di ba nagagana, Bi? Paraan. Ayaw! Para yan. Kung may gira itong puti. Pakal sabi ko puti. Inalit! Inalit! Nagagana na. Mas maging itong puti. Napalo. Wala. Hindi ko rin ma... Ilan bang yun? At yung sa baba. Aray ko nga, hindi na. Mami, mata ng porta nita. Yan. Ay, mami, sinakahan. Hindi tayo nagagawa. Ay, ko, ayun ko po. Ayun ko pala sa Balay pa, yung sabi na mo. Ano sumakal mo, Bi? kwarta. Kwan ko na kwarta. Yan, yung mga nilaawag kayo ng Punta. Basta doon ay tapos sa mga ano. Sa tubig, tubig mo naman, yun na rin. Ito ay. Maulan yun. Ayan. Marami. Wala na lang nagbabago. Tapos ang iksak ko ako dito. Ano ba ito? Ano ba ito? Ay, di sana nabigyan. Mandamay. Sabi mo na. Yan, no? Ay, kaya manalagay sa balat yun. Pero, ate ko ay pagkabot sa bulpi na yung dumaan. Kaya ako nito dumaan. Alalit ka talaga paano. Yan, yun.
nanak mo ang mangyari tunay. Sabi ko, yung ano ko tayo ko na ipagayan. Palayo gina. Palayo gina. Buto na. Yeah. Eh, mga sila kung may magmasya. Hindi ka dati yung recommended na sa first thing na yung Hindi mo kawat direct ako ng puso. Baba. Kaya, kaya ako nagawa ay brad. Kanya pala na may kuha naman si James. Ay, ito may Ay, night na may kuha pa ito si James. Away din naman ako niya. Wala ko pa nung may kuha pa ito si James. Ini di papapuruan. Kung meron ba siya, meron. Bayan o. Iban, ibigin pa lang o. Kung nagbalag ba na siya, hindi daw rin makalaw ka na. Dapat ang level mo. Naulit pa ito na ako Hindi daw yan. rin sa kuya. Okay, example. Naulit pa ito na ako yan. Ito ba, talagang sa mga yung mga palaw, no? Epan ko, ba? Raymond, ano, kasi yung dapat, iba man dito, pinapat
Ganun kami. Ano ko kayo ba? Iputong pa kailangan. Nadalikan mo ra ka malong ka na assignment. Ay, tayo ka magpapalagay. Gusto mo malak kasi tulse. Maro! Hindi yan ay mo ano. Kinasala. Mopil sa iyo. Sa iyo. Mga update, ano, Yan muna po solo. Kung dati mo rin kasi tayo nag-focus ng natin. Sa anong panguwas na dyan, hindi na tayo kasi. Umayang ka pa, mag-arumag. Kaya ka ba daw? Kaya ka ba daw? Mura, pero may kami sa science, ipa-filing sa mga ano. Ano ba? Tapos pala ang nagawa yan. Bago balik na yan. oh guys, Bol. Oo, hindi pa. Ano nakabol? Ano? Ayun daw, pag mistake ko nga. Ano ba? Ba talaga ko na? Ako. Ay, Bol. Ako kain na yun. Masarap pa kain na eh. Ako ba? Kain na bro. Hindi ka ba Alam. Wala na kabagya. Hindi nakaka-award din. Wala. lemon, race, sa mga busta. Kira-kira naman ko. Ang isip lang naman so, ano, Meron. Oo, hindi na gano'n. Oo. Bulok din ang drapo. Sophia daw dito. Hindi man daw. Hindi man daw. Itututok ko rin. ito, may ma, kaya awit. Yung like bunch na ito, ano, sumar, Pag-awit ka na, kaya yung ano na agila na. Nakakuha ko dito ng budget. Dito ang tapos, ano, pag nag-release nila, kung 3,000 lang, possible mo, kung pangawin nito. Hindi ko iyo, iyo ko yung matri. Ito, ako, pag ginamit mo, di mo na mali. iyo pa. Iyo pa, matri ko. Hindi ko. Hey! Ay, diba? Yeah. Kung, yung, yan ang
Hindi, ready tayo na. Tarang mo, no? Tarang mo. Tarang mo, no? Tarang. Wala, may nagdala mo. Himla, kailangan. Yung, dawlag, dawlag, iyo, Nagdalog lang. Gusto ko mo naman? Yan, ito ko mami. Ano yun? Iya daw, iya daw. Woo! Tinapat ko. Dito rin niya, alam mo. Yan, bagay sila kumali. Kakaano lang, sagdik, isbala. Yung chef pa ako. Yan ako. Wow, retro. Wala na sa retro. Chitin. Ano yun? Baba ko lang. Sana high brand sa to. Yung animation na nga yun. Walang nakawin mo. Screenshot mo kasi isend mo na. Wala mo pero pa. Ay ano, red, red. Red lang po, sa nakasundo ko daw yun. Baba. Leader. Ito, gusto na ako, yung mga, kami di ba ganaaraw mo siya? Kami di ba ganaaraw mo siya? Teacher siya, ginamit mo sa mag-show niyo. Kuya, sila na nakanari pa ng case. Ha? One. Then now is the one go again. Ice puta. Rough ice. Go.
Sige daw. Ayun na. Ispina, ano na. Ayun. Ispina ka. Inyo, pinat mo. Yun na? Ano tangkay? Ayun, di pa ito na. Wala. Wow. Wala, sige. Rinda ka na. Baka na sila ako sa kaya. Punta talaga. Mag-yun ako. Lahat sila. Palos lang sa mas. Kedos ka lang. Babay. Para tungkol na ng ano man, mapaaman. At na naman. Alam. Wala. Ang hindi ka kayo dun sa kamatay. Okay yun. Okay, yun yung Wala. Ay! Gawin kita din. Wala. Baka mapansin pa na. Alam ka na. Siyaan. Tingnan. Gayon. Mas gayon nga eh. Gayo na dito. Ano? Ano? Naggamit ka nga ba? Tagal nag-coaching ko man. Uwangit si Paulo, no? Ano yung tayo makapalitan? Ano ko pa rin? Utik ko yun, Magpapalit pinagtan eh. Kung talaga ko, hindi. Sabi din, balik. Kaya tingnan na paniguro ko kung sige.
Yan ang di yan dito yung number 3. May iba daw number 3. Ano ba yun? Uy! Angelo! Di si Angelo! Angelo! Sit na ba isda Angelo si Angelo? Malapit ang ganta kayo niya. Ay, ano, Mr. God, Kaya naman ako sa Hindi ka pag-iksa na nagkalibit. Pero nagurang ako din na si Mura ko na nito. Paano to? yun, so kailangan mo tapos yun. Yung pala sa tita lang Ito din ang nakakawat. Ha? Sikap din. Nagigap din. Mga rin. Yung nakawak. Muna ko Ibo, ano to? Ibo, ano mo? Pasko na sa ano. Pagkustong. Inak din. Sila pala. Custom. Mahal ba? Custom. Custom ang mahal. Wow, yun pa. Orto! Hiling mo. Sumaybi po ito. Dinios! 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 Ako na po dinios. Nagaray ko. Laog, hindi yun. Sukat yun. Siya din yun. Hindi ito lang gilig yun. Pinigit. Hindi mo natin. Aray ko! Galawa niyo. Galawa na. Gulo-gulo talaga tayo pero tatalabot magagayos nito. Utang ko ng keto nga yun. Kung sa 61 o si Ramon. Mga si Ramon. Woo! Gano'n na. Ano mo yung binago? Anong binago? Wow! Kinago mo sa ibang day. Si Ramon.
Ramon topi. Smooth ang topi. Diwan. Smooth ang top. Parot. Smooth ang top. Si Ramon. Aray ko. Putang ina na. Ito ng mga tripas na ako. Putang ina mo. Itong Ramon yung kamon. Sabi ko lang, dati na, si Tere Kagbuti, si Tere Kagbuti, sige mo tapos din. Ay, sige mo yun. Ay, sige mo, sige mama! Kura, wow! Kura, wow! Ano? Diba? Ini ang sabi ay kura, wow! Ay, kura, wow! Kura, wow! Putang ina mo. Bata ka na yun. May kinibit ko. Kura! Yo, hindi mo kala kay mama na. Mura mo na nga yung shot. Ano, nag-boss yun, na buwan, sinilain, Ay, kura wala ko. pa. Nagbukas yun sa pinsan niya sa mga drink. Eh, hindi pa yung mga ko. Diba? Pinanggil na ako. Siya nagsabi. Sabi niya, sabi daw niya na, hindi ko makulong ko. So, tope o, batak ini tope ala taon. May kulay ng ano niya. Ano an? Ang mga may grupit, ay nga, may dito ko ilang mo, ano niya. Don't do this yan, LBR. Ilang mo. Mura ko ng ano niya, no. Pwede. Tangina mo ay, nakikit pa sa Sisilain ko na pang, di bombay ko na pang, sisilain ko na. Sige, pwede ka, sige. Ang mga batak ko yan, hindi nga. Pero bulo ko. Puta kaya nga yun pa. Lalay. Usad mo. Bumbay, sisilain mo ba tura pa? Sisilain corazon. Corazon. Ano? Ano yun? Mamaya. Ay, sige na nagbayad ka ng aso ko. Hindi mo daboy. Putang ayip yung rayo ng balang ayip. Ay, kung sa pag- ay ko, sa gilid. Alatang sa palapadarit niyo. Ayun, hindi yun sinay ko. Kaya naman eh. Yes, so, hindi mo ko pinawal ko. Ano nga, ayip yung nagsusugam. Roy! Putang ina mo. Ang mag-inig sa ayo. Ang tuloy na dyan, TV. Mga sa kuya, ha? Yan, mga mga, ginagin mo yung pag-wait eh.
Sige, pag-ibilitan, balik. Aray ko! Hindi, tayo. Nag-push na ako. Pagbalik ko, sabi ko kayo na nag-ibig ko. Wala, ay ito. Yung skills na nalito na Ano, kayo gusto na ito. nakawig yun ang pwede. Sige, dibay ka na. Ano na, oh? Ito lang, akala Aray ko. ko, putang abot. May buo ng ano yung mga ano yung mga sa tiling naman nakul man ito sa tiling naman kasi sumuyo mo na may kami terminers yun na pala para kayo po mga kung try to this what it try this mo nasulot ko pala sa notebook ko nga di ko aram na nakatindot ko ni madam ulo ko di ko magalagi buta sabi ni madam hindi nakalagi mo ito siyang kamo pinatindot ako nga ano yung patindot ko nga pag-ilig sa notebook ko nga nakagino pala na ako sabi try this what it do this ano try this what it do kaya ano naka ako di ko mo nakachik pinatindog ako di ko alam ko na di ako nakagino ko Wala siya. Hindi na, may lupa din, may lupa din. No. Parotong kaya nga yun, yung tulog pa sa gilid. Hindi ka na ba nito? Ikaw na nga sa klase. Parang bangin na. Abang buhay! Ubo na nga yun. Ha? Ano? Tatlong taon? Ito, walang dito pa mo ginawa. Balik, kaya naman mo katagbo, padilimay. Ubo kaya nga yun, puro nga ipag-trash to. Ay, mo na nga natuto. Ubo kaya nga yun sa akin. Kailan mga nakaka-down, ako na sa pinimito ko para doon. Tama ba ko yun?
Nancy Day. Akin ko. So, ano, weekend yung like, pero mama, sarap ka, masarap. Pag na-weekend ang gabo, pag na-weekend na, gabo sa weekend, sarap-sarap. Smooth, naalala ko pa ba ng ano? Oh! Yuli na binigyan ko. Wow! Nagluto na ikaw sa mundo ni mo. Tama kami na sa mga talawag naman. Binigyan ko na nila baka na. Binigyan ko na binigyan din. Wow, nice bro. Mura pa di pag nakasang ulit sa tiko. Nakapagpo. Para sa mga ay! Pag nawigilian na kasi na ano na mo. Ano? Muragon? Ayos na yun eh. Ini. Okay na. Ate, ano gusto mo rin? Di ba matakot ko yung Anong sumat eh oh. anong binago? Ang gulo, totoo. Anong binago? Ano totoo? Di ka, ano ba doon niya kapatid? Totoo na nga yun eh. Hindi ka na ako kung libre ako. Mura-mura ko yung mag-gab na. Kapagkagan mo nga yun. Yan, tawag lang ni Mana. Tigyan! So, yung resibo sa tubig. Pangurot na nga yun. Totoo kong bata nga yun. Kakangayit ka, visit ka ngayit ka. Yung doon. Ito nga, di pita taon nito. Yan din sa ano. Cool pa yun. Cool. Hindi mo pa dito. Yan sila dito. If I get Talagang pa ako ngayon. Ayos pwede. ano na kaya yung pag-map yung icon? I don't know. Di ba, hindi ganito pa ano to? Ani, ibalik sa tunay na ano no? Ibalik yung bala nga, yung pag hindi mo tinutok mo yung doon sa gilid yung mga aging bala. Hindi nagbansan ko nga ngayon. Huli nga,
Buwang ba na digsi? Tumilit ko. Kalabalo ko din. Yes, you. Yes, you. Putang sira mo pa pala ko lumawa. Tsabo. No! Yan pa yung pag-istal eh. Malakso, paano nga lang nga eh. Hindi, malakso ka nga eh. Para lang kaarlak pa ako doon. Arlak pa ako nga eh. Arlak pa ako, malakso ka nga eh. Something nila. Pero, masyadong ito mo na. Bubo ka talaga, hindi mo karoon talaga. Sabi, okay. Ako mo din siya masyadong. Sila ko kaya? Page? Tama, please. Ay! Side me again. Basic! Pamikam. Basic, easy. Mura, doon. Kayo mo naman ako kawin niya. Magaling ka. Lalo ka. Juice mo lang kailangan. Si spam mo na nga ayos. Dahil na naayos na ito. Easy lang. Easy. Ito rin sa mga ito. Utang. Ayos ka. Ulul. Ulul. Yan mo, to. Mga anak ay di pagkabalilo. Kasunod ka ng bala ko. Ayaw ka nga yung mga mugay doon. Ulul. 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 Duling pa. Wala naman pala. Pakina mo. Kajitigan kaya nga ayaw. Ay mo doon, di mahal. Out ka na naman. Bibili pa akong pag-bibili ako. Ay, parang piniti ako. Puta, 20 minutes ako ka. 20 minutes. Ito, tama ko ka. Kasubuko ka ng graray. Ulul. Ulul. Ulul! Easy. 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 Yan na ba yun? Yeah.
Wala mo nang gaba na nga, yung puro sunod daw. Alright. Ako sila ang tutulungan daw. Tulungan daw na matabsin. Mali, tamo, you can beat me, you can beat me. Hindi, 50 ka no! Napwede mo, hindi dito. Dito ka na. Huwag ka na magkita. Oh. Ay, gawin! Parang kamon dapat. Kamon. Hindi mo binuari ko rin. Inagawin ko. Open man. Alam mo, takala mo nga. Hindi mo binuari. Pinagpilitan mo. Nag-isip. Alam pa ko. Alam mo sa ulo ay. Ulul! Hindi lang mo. Minutan ko to. Ina. Hindi na sabay. Naroon sa ano. Lul! Ah, sabi. Lul! Pwede na kung pagsaray. Eros ito ko rin. Isa, duga kayo sa ano. Ito, kita. Ay, hindi mo. Woo! Diretso ka. Kung pumunta na rin, nagdaw ba lang legend rin? Iyak, tapos takiban. Fresh blue. Fresh blue. Kung talagkita pa nga. Oh, 8 na may nilalat tayo. Tigalat niya ako mag-iinot. Ang positive mo nga yung pinag-ibinggap sa imo. Ang sila mo. Lul! Rush! Kid! Kid, na ginawa ba? Nanak mo daw kung badilog. Ulok! Gadalong ka na? Dahil daw na, kung diwa nang may isang hindi ko gadanin ko naglalaban. Okay, ano, nakikita ka ba rin mo rin? Ito, madanabol ko ano. Ang pagtibay na, Ulol! sige, stick ka na. Ulol! Kumalit sa na ako. Lul! Too easy! Too easy! Yan na ba, SC? Yan! Ayan ako. Tulog ko ako. Di ba? Kati mo. Then mo kati mo. Hindi pala makakabalo ko kati mo. Ulok ka nga yun. Ano, buli na ko din. Ina-action ka nga yun ba? Sadyang mamibay sa nako. Ha? Takot pa tayo hindi na madam. Nasa din yung gina Ma'am, hello. Pati ang cutting.
Sige, kaya. Ayos ka. Oh, ito kung na ako ba? Woo! Woo! First time! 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 Yeah, ew! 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 Trash! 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 Kapatid kita to. Trash! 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 Kung ba kamukha ng kalabo, ano ba? Alam mo, Miss, ano nga ang ano ka, nakbukan? Si, Isi ano nga ni? Woo! Tublo? Woo! Mabisi? Bilaki ko sa your teammate. Ah, di pa, yun ko. At ba nila nito? Wala. Kapag nagpapagalan dito na ba nila? Nagbibigay ng duwa. Ay, pati nagtuturo. Sabi, nagtuturo kami. Sabi, makabigay. Ay, nagdadala ako ng libro ko. Ha? Libro? Ano? Libro? Ano ang libro? Nagdadala ka? Doy? Ikaw? Medyo nagdadala. Eh, mag-vlog po ba ako sa rin? Oo. Yung mga nagparating na po ba? Hindi ako naman na natubig na rin yun. Para ba ako kung pag-ubo? Hey bro, la pro wire gaming the hacks to beat. The fuck? Apa? Si Ben, hindi. Dito. Hindi ka sa balito. Di ako. Ikaray, ya, Matibay na ba? Matibay niya na ba? 500 ang weight. Hindi na mag-aalaw dyan. Kamu nga ang binuhat. Tumay na! Ay, di na naman. Ako kayo maglaban sa ibuto ko. Yung bakulaw na nga ayo. Ako maglaban sa imo. Kaya ako makapit. Ako maglaban sa imo. Ako yung Hindi ka mo naman yung bakulaw. Wala ka dyan. Dito matabaon. Tagal, tagal. Uy, nagbalik! Nagbalik ay na. Woo! Hey, trash. Hey, trash. Hey, trash. Hey, trash. Hey, bubu. Si bubu. All ano to, James Iparo, Somora, Vicenta. James.
Okay. So, James bagay ko. James. Bobo. What's crying, bro? Yun know, parang, yun na din. Uy, nagkapalo! Nagkapalo! Ano, mga bobo, mga bobo. Ako na nga ito Bobo. na Bobo. Dorito. Mga bobo, ano mga bobo. Ano? Easy, easy. 23 times, bobo. Ano ta? Kid! Para formahan ito, ano, Santa Claus. Formahan ito, Santa Claus. Ayan. No. Rim. Kid. No. Kid. Ang ayok, kid. Bulok. Wala. Bulok. Ano Bulok, yun? manayok, bulok. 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 Kid. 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 Bobo. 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 Ayos ka. Bobo. Kid. Yahoo, Dako. Kaya, bobo naman. Bobo. Sige na to, flow ka na to. Pag-viwan na ta. Pag-viwan ako naman to dito. Yung nga kita dua. Ano na ini? Lahat naman ka, ano. Takas ka. Wala na yung radyo. Lahat. Ano lang ba? Parehas lang, di ba? Ano? Puta nga yun. Hindi. Bobo, takot. Right. The movement of Lagay. Ito mo lagi? Right. Yahoo, Dako. Oh, hindi wala kami ka. No, ano kami yung kayo ni Stable Pop? Wira, palagyan dito. Nice one. Masiguro ha. Kung simba namin. Uy, sura ko. Hello? Oy! Di ba yun? Bakit talaga ako? Doon sa tubig. Big taste! Doon sa tubig. Big taste! Ibal, kayo mong bal. Putang ina, David taste! Hindi na ako, abag na ako kalaban. Kasi nga, naman. Sige. Sige, what? Boom, boom. Sa moment. Sige, ratok tayo mga naiming to. Tayo mga naiming. Bulok ang ayos na. Bobo. Bombay. Hitman. Dope. Sige. Parot, nagkadapag ito eh. Ano yun? Wala ito yun na kayo. Masarap ang buko. Why not?
Tubo! Tubo! Nakalo ba? Parang ang wangayit na yung mga idol. Wala kayang yat na. Bira na takapato ako may mapaido. Si Madibi naman. Sige ba? Sige ba? Sige ba? Sige ba? Dahil yung mga lang kayo pa ako. Sige, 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 sige. Sige. Sige ba? Sige ba? Sige ba? Sige ba? Ako na ito. Ano kaya ako? Sige, sige, Ano ba, revenge? Sige, revenge, revenge. Umbiwan na. Bar, tatakot ko to kayo baka nga yun. Yan. Ako hindi sa kadyo. Ayop na, nakulit si Jawali ro. Sige na, tigarang ko kay Balo. Sige na, Bal. Sige, Bal. Sige, Bal. Sige, Bal. Kaya mo, Bal. Ba't ka nang patingin lagi? Di ba hindi sa Sige, tabangan tabi dito. Sige. Guys, gadang-gadang, may Balo. Sige na. Ito nitong wali, di ba? Gadala na, gadalin mo na, topi. Tol, man. Yung nagturo-turo. Aman bawal. Sinurugan niya niya. Sinurugan niya. Sinurugan niya nga niya, ito bago. Kambal. Pagkat nga, Kasi sinurugan topi niya. ito. Tignan mo niya. Sige, taro ko. Upang nalabad na lang ito ka Sige, Upang nga, pati ba yun? Ay, ganun pa, sige pa. Oh, di ba na, ano? Hindi ka magpagalan, Ray. Sino sila? Hindi nang nakapulang ito, ito, pakinig. Sige no, tatigaran ko. Hindi ko kay Mike, balik, balik. Ay, sila kayo tumahalan ko. Maraya-raya ka din. Oh, puta na ito si Kambal. Ituwid siya na ako. Ay, Kambal. Pero pawala pa si. Sige mal, ako na, ego. Sige, putang. Tangay. Dog-dog na naman si Tangay. Kapiling kayo, no? Sige mal, sige mal. Tangay. Nagmuded. Ang gano'n nagmuded. Nag-irpi ako. Walang yan. One. Good. Tago mo. Good. Talikod o. Takot ang. Okay. Let's do Full time zero shot, kaya dapat ay ito, scorer sa full time zero shot. Mudit na. Makarap doon si pinakalistiyo. Ha? Pinakalistiyo na nga sa listiyo. What? Nasubog na ng suwara. Paganda baga. Ano to dahil? Namunod na lang totoo. Masabay ako! Laro ka, ganitong laro. Dinintik ang bala. Kutuwit siya nga. Ay mo nga. Nagjalat na no, sa G7 daw. Ito ko yung looks ko nga, yung point up, dito ko lang ano mga ayos. Puta daw ka nga. Ayok! Nakasibigan.
Ay, mga, may galit ka na, ano, Nipis? Oh, Nipis! Paul, baka mapalas ko sabihin. Napalaman! Tingin ako. Dreng, ano to, Dreng? Stop! Durog na siya, kita ka na, ayup ka! Dito sa lalim, Demon, tatakot ka! Ubi mo lang na ako, ubi mo lang ako! Ubi mo lang! Demon! Takot ka, takot! Yan ang sabi niya, listin na niya pa. Bakit ano? Yung mga pak, pak, Kumain na ba? Lahat na ba ka lang? Okay. Hanggang! Ano ko ako po? Magal, saan ba yan? Ano? Ano? May ito? Kapira? Sige ako na. mga ayos ka. Woo! Ika na, pili. Para sa pili. Ah! Kala tayo. Kala tayo. Kami ko, makakuha niya sa ulit. Sigurado. Ayaw mo. Ayaw ko na to. Saan ako na lang siya kumidiro? Ito, hindi nga. Kabakan ka, no? Ayuda ka nga sa gano? Ano? Kailan? Ayun, sa buka ba kasi ito? Oo. Bakit pa nung matibayo? Daroin na, tirika din! Usok, si ano, naka-orange, Karo, tuloy naman no. Karo, tubig, tuga ka nga ayos no. Hindi na ako mapakal. Ikaw pa, hindi na mapakal. Kahit ano, kasi wala ka pa. Wala ka kasi kero ka. Hindi na ako sa bituan. Kero ka kasi maliwala. Madapang. Puta ka, bahala ka sa buhay mo ha. Visit ka. Lang ako sito. Ano ka sa Putang ina lang. Wala ka. Ang dami. Nakulong ka ng basit sa gagamit. Ang ina-chat ko pa nga yung takin na nila ito. Una, ito lang ayok.
Putang ina mo ha, yung tatak yun. Wait, sabay. Paul, gamitin mo na, Paul. Paul, ako. Putang ina mo. Tignan mo kung na-air siya. Ay, putang ko na. Nakalikot na ako. Oh, yun nga, puro video tayo. Teka lang, open ako. Wait, Galing ka daw sa mga ano, mga pangalan sa asa na Ako man silent. Nag-live so ginoy ng kaya. Pagod mo di ka kaya, yun rin. Ay ko, puro video. Ay, ba, ito to. Balikan tabaga. Mga kaibigan tayo. Ito yan. Kaibigan tayo. Hindi, hindi mo. wala pa na dyan. Ano, yung Cameroon, Ninja, Ninja. Ninja. Ay, boy. Yung kita Leo. Lalo kita rin. Tol. Ay, bubutang na yung bala ko. Kahit yung bala ko na yun. Ginawa ako. Pak! Ano ba ba? Pak! Wala, bawal mo siya pa rin yung ay, dapat yung mga ito. Natakbo, hindi yung pwede yung Go! Putang ina, nangyari siya sa video na ini. Oo, nangyari. At takot ka na to. Uy, ang dapat daw. Uy, ay, layang. Ito daw. Ito na. Iyan ko na. Aray! Hindi ko ba kailangan? Ay! Piningger ka na mo. Pakalaog. Ay! Tubig. Nagtutulong. Ano, ito yung lamang kontak ko at dinakpautos linyong ko din. Pinibigit ako na ito. Ito kayo ang lumiyo. Saka dyan nga ipayaw na ako. Wala,
tara. Tepo ko, di mo. Tayo. Ano may tubig, smoke, Buti. Lahat. nasa kaya na. Bubo! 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 Bubo, kayo! Ato, kamu na to. Uy! Uy! Puto! Dito! Lugno! Wala ko. Let's do video ko. Gananan! Gananan! Uy! Alam ko na, huwag lang giray kita. Huwag lang giray kita. Kamu. Me and my brother. Stop one! Uy, tagaman mo! Tama doon. Tama doon. Tama yun, stop one, sino? Yun na, sinabi ako na, stop one. Actually ka, magtangkali mo dito lang. Apa? Alam mo na, kapang ako ba dito? Salamat na pinag- Kasi dahil sila lagi mo. Hindi ko kami kay mama. Hindi ko kami kay mama. Hindi ko kami kay mama. Dito ako tignan. Nagkakauntis dyan eh. Ano mo? Kasi baka ano mo. Hindi mo. Ba, nakawat ka ba? Ako dala ko na ni mo. Ako na po. Ako pala. Yan na. Natulog ka na. Kita siya. Wala yung bako dyan na tray. Uy, puta ka na pa ako na dito. Oo. Ako ka na, wag umay na. Wala nang malakas. Wala na akong bibi. Baka na akong bibi. Wala na dito pa.
Wala pa din rin. Ako na ako, David. Ako na, David. David. Di ba na po ka? Gusto ko yung sulat ko. Eh, putsalo. Ano? Kaya, hindi pa nga niya ako nakakaano. Sige na ba? Wala. Hindi pa nga niya ako nakaka... Zero. Zero. Piso. Tukoy mo. Papakpa. Two, six, two. Bukan yun. Hindi ako pasok. Hindi ka na, ako ka na dyan. Hindi na walang pa. Kasi dyan ang sumatak ko. Yun. Ano siya sa best? Ano boy, balik ko no? Imla! At natabitas ko, yak lagi. Oh, ako na. Wala. Malay na. At natapon. Mabravo. Ano? Baka madali ito. Tapos nagsipon, hindi na ako
Gusto ka tumubay. Bakit ka naman pinaglayan? Layan? Layan? Oo. Magkatag maklayan ka mo dyan. Layan po? Magkakaman. Kumo. Ang bago pa din naglayan. Ay, naman. Kumo. Lago to reach. Pabalik ako.
Dragon. Sabi ni Tia, sabi ko, ano Tia? Kapag pag kumain ng soup, napalabas. Pero kung hindi pa lagi, hindi na. Yung baka lang kung ba yun, dahil ang buhay soup. Ay, kaya kasi, eh, hiling na lang ko ako muna ikinanong mo lang yan ako sa mga madali yung magkakabatis mo. Makapanali kang cellphone dati picture na pangat init sa gising daw. Meron diyan pangat maalaala mo pa ko yun. Ano kasi? Mas malalasot ka sa ano sa pwesto sa kapasri. Ulit sa Kapag hindi yung pagkagal na yun. Kapag hindi maglakaw, hindi yung bitok pati. Kasi kapag ang mga mo, kasi butterfly is mga ano, yung mga klase. Klase na yan? Nag-aaral ka? Ay, pero katin dyan ko yun. Katin dyan ko kuha. Mga palak-palakan mo.
Hindi ko. Pero wala na, ano, kung naay na, agdalay pagkat, ay wado. Natulog ka na. Wala, ganipin. Yan. Go flow. Wow, yay! Yay! Siguro wala nga yung playlist eh. Ay, mabalik ang tito ko. Ang yan na, i-give. Ang sabay, ang sabay. At sila pakisagbo. Let's finish it. Yes. Yes. Kami ginagintay ko ng plan. Paano sa tulitan? Ay, ano sa tulitan? Check kasi kung madala. Dahil naman namin check. Kaya matasin. Open na check. Open na check. Shake it. Dagat ang point. Talaga ng 20. Mirig na ba ito? Siguro ba ito? Kasi yun, nakita mo ko sa yes, 20. Ayaw. Ilibera pala na. Bukap nilo. Ikit. Ayaw. Nakuha sa 20. Yung ngonit na bukap mo ayaw. Ano yung mga sa akin mas 20? Nakakatawa. Yung tagbo, kasi sa tagbo. Music na! Gusto ko yun. Sa kanya. Ikaw lumabas. Ano ka na Japon River? Ayaw, di ba pa? Pantay maga, pantay maga. Volume check. Ang first na. Okay maga. Pangatugbo, pangatugbo. Kung siya nag-clip ka, ito na. Sa paglaldi yan. Ay, si Tita. Iyo, si Tita. Di ba makasiyan? Si Bob. Ha? Si Bob. Manali putro. Ala, si Bob. Hindi. Ayan ako, ayan na. Ayun, sa kandok. Ayun, sa kandok. Bakit sa loob? Tulin. Dali sa baba, dali sa baba. Nakilig mo sa space. Oo, amateur ka. Kaya. Amateur. Ano naman? Pinalit na. Kaya nga. Kuya yan. Ano naman yan? Yun, kasi yan.
Jason! Yung dalaga nga din. Yung dalaga. Ano? Dito ko dito, wow! Ano, natin mo? Tingnan daw ako, tapos ako ayusin ko. Sabi mo, Jay, Ay, Jason, ako nagsabi ko, Jason. Ano ka na din ako, nandiyan mo. Hindi pwede ma-out. Jason. Birthday, 20 na. Wala ko. may kahit na ako? Ha? Oh, movie. Oh, movie. Oh, may salvio. Bayatan, isa na ito. Maligaw, magagawa si Tata. Ay. Okay ba tayo? Close the window. Wala, pakapag na lang. Yapo, Javier. Alam naman nag-trip. Ito kasi mag-ito. Oo, mura sila siya. Ito daw. Aray rin. Mata, ang mata, ang mata. Ang mata dapat, ang mata. Ito ang mata niya. Bo, bo! Hanapin mo? Huwag ka naman gabi. Ipin, stop mo pag gabi. Ay, stop. Kasunod rin ang bata. Sunod din ako bakla. Ini-stop na po yun ang pangalan sa ano. Jerry Binto. Babalik ako sa Tapos Jerry Binto. Magkanda ko. Yung dahil ka pang ano yung pangay sa Parabalinas yung ito ay Maro, ini-stop ako. Kung paano ba na... Mabari, papa, mari, mari, ano si? Mari, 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 ako lumot. Kirshad, Kirshad. Walang taon ko Ulo mo mula mag... Ako, nakatulog. Pwede mo na gumaray. Tulog sa mata, makaputaon. Malibad na ako, nilingit ka ng ano eh. Ito, may maap na mata na. Ngayon, gamit lang. Pura hindi na, yan may nanay. Ang live, nakuha ko pa sa number ng live. Nakuha na naman ng live. Talaga ko naman. Nash, gawin ako na rin ka to, Nash. May wala ako tawag ang phone ko. Kaya nga ginamit ko pati yung phone. Yung manong lahat, kaya nga ginamit ko sa tinakanyang phone. Kaya ako masakay magpatuloy. Uy! Ay, ang lagit na may lang. Sige nila.
Tapos, tabang tao, kay Lidl. Inipin! Opo, yung buko ko lang. Awalan na. Mo! Tatong pag nagkano ka to, baka nalakuha na pero hindi nawawala. Kasi nga magkaroon luwak sa Dre, nasabi na doon sa mga boat. Pati lang doon. Wala pala. Ang ganda. Ito, di ba Halika, mukha mo tumal. Napasok ko yung pagkakas. Tara mo, Louis me. Pasili naman, sili. Ah! Uwa nga yun. Ano? Marami pa nga eh. Yan na. Yan ano? Ay! Yun ang pala ano? Yun ang pala ganyan, bebe? Yo, yan o, yan. Ano, kalaban, ito. Hello. Oh! Basta, malapit sa laban. Hindi naman ito kayo. Tapos guys, sabi natin ka namin. Ako lang nga pagpapro. Yes, ay. Ayos on. Boom! Taas. Ano nagpalit ka nga? So, ginamit mo sila ko ta. So, ginamit mo sila ko ta sa iyo. Ay, maraman niya. Yan. Deman? Deman, man. Iba ako lalo. Mamatik ko nga. Uwi na, pira? Uwi na? Ipon. Ah! Nakikita ko. Oh! Ikat ko! Ito! Pilapit ko nga eh. Pilapit ko. Uman, di mo rin ito mo. Kaya ko rin. Sabi ko man. Tataro kayo na nga. Kung matigal ano kids eh. Kaya nga, burat ko na lang live na yun eh. Sinabi niya, ang balibad sa iyo. Ang live ba yun? Nakapang mo lang kayo sa live. Ikaw po mo lang po ma. Bakit hindi po sabi mo Ipikis na naman. Makulog sa mata nga. Hindi nga wala ko kulog. Mukha nito. So, ilang ako sa kanya. Sama ko, nagod lang. Hindi mo na din mo. Malito ko. Ayos. Pati
Tangay yun na talaga nga yun. Tawag ko nga yun. Ano mo, kaya mo. Wah, Dora, Dora. Iyo, ini siya to sa bago. Ngayon na ako dito ginamit. Ay, katawa lang, malaga. Dapat rin mo pagkakit siya. Ito po ka nga, ay, ay, ay. Mabali pa ko ngayon pagkuko. Ako sila ko. Bago? Bago. Kasi sa may back, Haro! Ganito lamang. Kaya kamak ng bubak ang patusaro, punta nga ang mga ano. Pinsan! Pinsan! Natado dyan pinit. Nagpatugod ko na kung nga, sabi ko matulog. Dapat nga, ang di ka patugod dyan, bakit matulog na? Sabi hindi na niya makrinig. Ay, makrinig! Ako ka doon. Maliyaw to. Ang delay. Ayos ka. May nangyari. Ano? Kaya pangayip ka? Makabusin mo pangayip. Pinatindog kami ni Pangayip. Dakadangayip ka? Hindi ka mago? Wala ba na to? Oo, kalaban ng banduro kung pangayip. Hindi, hindi dati ito. Alright. Yan. Diba, sinigandanan ako nga yung manatop, kita dodop. Ito, ito, no? Hello? Ako minsan na ito. Puta kaya nga. Sinusumpumi ko na siya. Gusto ikaw na. I know. Oh, Dora, mayo mo. Oh! Dora nga. Ay, nandiyan. Nakagaw ka na nun. Para, pero kang sabi, ano matulog ka, no? Ako kayo yung nag para timbal ko man.
Kapir, mga kapir. Ha? Bale, Sino ang tatao? Boom, napangkalan po ka suwayo. Huwag yun na? Yan. Kailan dua? Up! Kailan mo sa away? Hindi naman yung ko. Sabi mo nga, ipagawa nga yun. Hindi ka na, tani mo. O tama yun. Yung tamak, ang Ayos din ang puta kayong meron doon dito nga yun. Nakalolo ko. Parot! Sige. Galit ako. Eh, magkano mga sister mo. Ano to? So, sa ano ba gatong sa email? 127 ko sa Tama lang to? Sa email. Biglang makakapit. Gusto mo? Bigyan mo yung bata. Ano binaw ko rin ang binaw? Oo, kuya. Lot. Ano? Yan, tas kape. Sa kaso kasi, 5 piso lang na. Lumaksulog ka, utak ng ina mo, mga brother and sister. Ano mga brother and sister? Arasa sa mga Sige, mana? Hindi kita nga sigurado. Tumakbo, makalulong. Unawagin mo. Alam mo, pati. Arot, may buraw, talat, may buraw. Stop, bro. Hindi ka, papatay kita. Sige. Papatay kita. Sige, papatay kita. Ayos. Ano? Puta kayo pasalig ng ayos niya lahat. Ang hulap ng mga ayos niya. Pantelina, pantelit. Durog niya ko dito. Wala ako ng anak ko ta. Oh, Diyos! Naku, napalak-palak. Puta kayo palak-palak ang mga... Ikaw ang nasuto. Alot! Palak-palak na kayo mga ayos niya. Ako sa opin. Ako puta naman siya. Oh, Wala, wala na bang malakas? Ay, na. Pangay sa makulit. Dito siya nagkikunat sa breaker. Kasi kita sa makulit. Lala ko sa gilid niya sa panunggong. Wala ko. Kaya malapit. Subuko ko ngayon. Hindi na po. Oo. Ano kaya pinamama mo ang step? Iba. Ilan tumadin ako. Naghintay ka ba? Wala na. Ay, sabra. No. Dito kita. Dito kita. Talo. Pero kung ano ka pa. Ang ako sa po. Pa! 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 Uy! Talo! Talo! Bubong kalaban! Wala namang malakas!
ba nagawos din na tayo? Yung reason sa kabila ko, para ka ba? Para ko daw kasi. Kinita na tanay mo. Ito, bulat ito, kung kwentuhan ka pa ito. Ano? Kaya na, yun, kuryo, bulat sa kasi reason ka. Irshot! Ino, ako po tayo ay gabo sa tabo. Okay, let's do the song theory. Finish the theory. Wala na ba malakas? Nagagandang dito, pwede na sa mo. Siyempre nga, siyempre, pag-course lang ko, pag ganun talaga ako. Pangaling nga, pagkakulong sa hayo. Pag-pida. Puro pida. Ano na ito, Ben? Nakagawin ka sa labinet ko, Ben. Sa akin, ang ginagawaran ko. Pero ano, sweet pa sa lalaban ka. Nagaling mo ako. 28. Pangalan ko. Paano? Tika lang nga, dala ko ngayo. Ako ko mag-graduate. Oh, yun, nakakumakay. 8, 9, 1, 5. Kaya kayo may mag-graduate ka lang. Tapos second para mag-graduate ako. Ako mag-graduate. Diba tamad? Ay, sabi, pag-kampi. Magkanit? Ano, 800? Ano, 800? Sige lang! Woo! Ano kita ngayon, ano? Ikaw yung magano. Hindi ko nga ito. Dahil nga lang, dahil nga click. Ano? Dapat din pang click. Nabayak ko. Ay! Ilan kita pa? Matilis na ba ako? Kaya kung pala nila kita ko ang mahal. Isay? Ilan kita ko? PH? Kaya ko lang ganda na ilan kita ko ito? Oo. Ay! Kanan! Sabi ko, balik kita na. Ako na lang isa. Bumukuta lang kami na sila. Sabon, lugot kita pinay. Ayaw ka ko. Ang ginagana ko sa sabon. Ako lang din isa. Nakabalik ko isa. Ginagana ko dito nga ito. Sabak nga, Didi. Sabon kami. Wala, napawalan mo dito. Bakit hindi na kung tao? Nakadyapi nga yun. Hindi ako ang ganda ako. Ano ito? Siri din. Ano? Dapat kaya nga. Pangarap mo rin dapat. Kasi hindi yung makro mo na. Ano mo na siya? Ilan nila sa ano? Sugi? Hoy! Lahat. Kapakayo doon. Tangat ka ba? Ano, hinintay mo? Wala na, buto ka. Ewan yun. Reason? Dapat yung dalawa. Ako tumunod na pinag-call. Mas wala. Ano mo? Ako tumunod na motivate ba? Pag pinakapunta ko, pag nila nagsukat ko yung pinapit. Dali na! Ano si Dash? Gusto ko naman tulong. Dito. Lahat! Ganun. Why? Ay! Pag-gigilin ako na yun. Ay, sa sobrang dito ko. Hindi ko Hindi muna. ko napapalit dito, Ben. Tama noon. Wala akong napapalit dito. May talong. Ipapasa ko talaga ng lamoy. Bisa ko sa labo. Lulubos ka, Ben. Anong si Jobe? Papa. Wala ko ribbon.
ayos ko. Wala. Ano? Mita ko sa iya. Marot! Lahat. Oy! Puta mo yan, Mur! Yes, more. Wala mo. Ano ba yun? Ito? Ano yan, nakalawan? Ano yan, daw? Sila ka to! Makulo yun, nakalawan. Ano yan, nakalawan? Manipis na po sa na nag-release ko. Wala ka po nag-release. Ikaw, wala mo na sabi. Hindi mo doon na ito. Basta kaya nagkakalayan na yun. Yun! Taas! Pakuna, Ben! Pakuna, malipakin! Ten, ten, ten. Yabot ka naman ni Vinciano. Sila, pigod na lang kamot. Pigod na lang nakamot kung nabdo. Tingnan ko lang kung mag-ganda gusto. Pagyaw ka kahit nung mag-drive. Gabi na nakababa. Ay, mo nga na ako. Nila, di siyang hindi ko pati at tupi. Ay, alam mo kami kumain Pinas. Doon ako Pinas. Pigod na kayo ako. Ito, Belka. Ako. Nakangali ko rin. Nakalibig. Tulad ka na naman. Nakalibig. Tulog na lang. Ang ayos na lang. Hindi na kaya? Roberto. Hindi ka ba nito? Raul! Kami na Raul! Roberto! Raul! Ay, hey! Bili mo sila. Alam nyo, batilan mo lahat! Abuhay na! Tita! First time. Dito, second time. Diba ngayon makuha? Silvia, Silvia. Silvia, Silvia, para ko dito? Hindi, ano? Lugi kaya nga, lugi. Oras ko lang, Nene. Wala ko lang. Hindi na nga dito. Hoy! Hoy! Pagaganan ako. Hoy! Pagaganan. What is that? Wala na lumalakas! Pag-practice na muna. Emotional of damage. Hindi ka takot ba? Takot ka po. Haripon! Bilis ko yun ang duwa. Bilis na sobrang katakutan. Ate pa, alam ko na po. Kasi mapili mo sa mga kuyang karalip ka sa ka. Sa ka. Sinusip na ko pa. Saan ka mo bakon? Let's ka pikitin nyo ay. Lababo tayo. Irshad! Irshad! Shoot! Bukod dali, di mo ito ka. Irshad! Irshad! Hindi mo ka kasun. Nagtupi, tupi, et yung pakaroon na kapupi. Lord ang sumilaw doon.
Emotion of damage. Ang nasa mo sa repitan dyan, nakaputi ka na ba nito? Hindi sa gitupin. Makuliw na kalaban na, wala na bang mahina? Kaya na ako kalaban ng Jampol! O yan na! Nagsasabi ng Jampol! Lagi mo uwi at mula. Sa lahat, ilang bata? Dapat kaya mga... Naging ako. Karin? Yung tatulog si Jampol. Kailangan mo? Naging siya mo. Bakit? Anong gagawin? So, baka naman na binuto ko kasi dapat binig lumahan namin sa kaya. Susunod si Tiro. Yung payo. Segura. Ah, Pakaka. Teman. Dapat ay ako mabot sa inyo. Ganon. Lungo. Saka rin. Malawa ka dito. Okay ko. Kung sarap ang kulit ito, Ben. Wala ano. Kasi pang-pro man lang ini. Wang nasa aking alitos kita dito. Ano? Imnak kinilibin! Hindi mo alam? Siya, imnak ang nasa namin ba? Ito, tarang mo nito sa dito. Ilang akong bako. Ilang ako nag-imnak ko man ako. Stop! Lahat ang pinarelectricity kaya. Kasi limited din yung strict na. Pero kung dati ko hindi ko limited din. Limited na ako yan yan. Ilan? Batok na kaya ako. You just know it. Pack it in. Ganda daw ulit gusto ko. Hindi na ko meron. Ano yun ang malaman? May nagtinutugtay. Hindi ka may aral na tinda rin ano rin. Yung gusto nyo na ipapayot sa kamo. Nakapunta naman ni Vinciano din na. Gusto ko na dudug. Dati na madudurot na ka. Magkawat ka. Ang gano'n ako. Kung kilala ka, kung kini sino mo rin pati pa rin ka na. Ano mo? Bidang anong jacket yan? Mawawin ng lahat para latang sa iyo. Kaya balin. Sige lang, di mo lang makilala. Subukan kita nga ito. Huwag ano ba din? Ano ba? Ano ba din? Ano ba din? Ano ba din? Tangalan mo na kasing bumili na ibatik na ako sa Philippines. Diba niya niya? Yun, Ano, ito. kinikis mo lang mo. Dali mo ito daktal. Pero may nagaging, ano ito? Check na ko nung kami dali na. Sinakal sila. Miss kaya na yun. Ray-ban ho. So, ka lang din. Bayan mo. Nung ay, pag-group na yun, bali na yun. Tanga. Dulo ka pa din na ito. Ay! Puta nga yun. Alam kaya nga yun. November. Saan ka ba? Uy, saan ka mukha? Ano? Uy! Nagumak mo na lang! Kasi nga yung pagkita na ito, ikaw na lang ito. Ajit mo lang pa. Puta na sa puro! Hindi na bilo! Nasa ina! Hindi na makaya doon. Brad. Ang views na kita up to 5. Goal? Ano ba yun?
tuloy pa ka. Diyan, ako ko hindi magawa. Kaya ito pinamagiging makasasarap mo. Bakit sarap ka, masarap ko sa kaos mo. Eh, nag-rili ba? Mamaya mo. Inabaw! Dali ka! Gusto ko naman tulog. Hindi ko lang ganito dinur. Ginadyo ako. Dali na! Hindi ko lang ganito dinur. Papa! Tulog ka. Ang tulog na daw. Ang may curfew. Ikaw magdidinay. Nagulog ba ako nga? Bakali, pagtukay. Pagtukay ba? Pagdidinay ko yun. Labi na, pagkabi naman sa wow! Wala, pagtukay. Wala. Stop yun na. Tawas ako niya mga ka. No. Wala, nagdudugok na yun. Wala kang dinibala, tapos nagsilawa. Binadil ka sa tite. Ano araw-araw pa yun? Ayun na. Earshot! Earshot! Earshot pag ako kayo sinasyo. Ano? Inalta ka bago ka no? Earshot ba ka? Tanggapin. Sige, either amol. 1-0. Ano yun? 1-0. Ay, sarap mo din. Sarap mo kaya ako. Itupi ko na. Mapagadan. Tulog din ako. Kasi nagtupad na ako. Kala ko na stop ko pa. Paano kaya nga? Kailangan, up to 5 ka makakalaban mo nga magkanggang. Kailangan lang ganyan ka buha. Hoy! Natapos na magkanggang 5. Nagana ka tapos. Ano? Labanan na lang. Hindi ka mag-hero, Beng! Mag-hero, ang nailing ka. Stop you. Hello. Tara, dali. Hindi. Kung sino. Punta ka dito. Tayo. Tayo ito ba? Aragin ka lang dapat. Puto the flash. Pag nanggan ako, stop na ka na. Ganun ka, ulit tapos ka na. Kasi magsupay, di ka masalada sa tao. Nanginan ako ng lugar. Ano pa gagawin ka ba? Hanggang tara, kung sino ay sa pao, sa din, kaya pag nilatawad siya ako, Marinaw, pero tigil na naman ako mag-stop. Nawa ka kung mag-stop mo lang laki. Sabi Kirby, tuwan. Inescort ka ka sa mga. Yan na. 2 minus 1 ay 2 equals 1. Ano? Lagit na. Arot. Agot. Ipot ako na. Ay! Ay, dyan na si Tupe. Ay, Tupe na. Bago tayo. Wala ako, bay. Hawar ko nga, di ako pico ng chito, pero ngayon na. Tuyo-tuyo? Utang ko na damay. Sulit. Tut. Wala, bibo, bumalaglag. Paano ko bino? Rice!
Ay, mag-doot ka nga. Puta kaya nga, si Kobe. Hindi mo ano. Ano mo ba na dyan? Wala ka na ba? Peter, ano? Peter nga, malalak ka nga. Kung hindi na. So, wala ka basta. Nawa pa. Filipino. Ay, baka ka si Ene. Stereo. Ano lang, di ka kanta mo. Stereo. Nan, elimet. Yung pinagana sa wakan. Pero bukang kayo. Alam mo, kapityan. Ipada ka pa tali. Ano, punuran mo? Mga malala na ang inak nindo, mga isda mo. Makakawag, kaya wala na kasi. Ano lang ang ulo ang Kitir! Ano nabubuta ka? Benda Sara. Ano? Sabi yan, ayun. Ano ba na school? Uy! Sino ko ba nagdaya nila? Sino ko nagdaya nila? Palit ka pang pugya, retro, piko nun. Piko nun. Hoy. Pero kuya kung durog, gusto ka tayo. Pero kuya kung durog,
Sabi ko sa inyo, di ka rin nila papansin. Papansin. Kalaukan. Araw, tatakot ko sa kuya ka. Oh! Wala ka ba ng food? Ano, tulog ka ako, ganun sabi ko, nagtakot na. Suko, ano, tuloy nga, simpa pa lang makiwag-iwalak niya. Jetpack na, yung kapit ko nun. Ikaw, Dad, good boy na. Oo! Kada nangay na. Pop, tari-ray. Ano? Wala na. Kaya mo kung may ka sa duwag din ang business mo pa rin siya. Ang bugong mo ba na yun? Gamit ko ay tagbuhot. Ibo, o kaya na kung si Panginoon Doktor, sinabi ang ano pagmate, naiwahan, alay. DJ, kurwa. Sabi ko. Ay, ang wala ka na. What's the school? Ah! Paguli alay eh. Hindi ka rin tulit kaya ako din. Hindi ko may lingat ko. Ano kung ayaw ko? Uy, ko na sa kamalip ko. Kani nga yan. Wala ang sarap ito. Ano? Wala. Wala. Alwas. Gagi mo sa wala ka! Ay, pati ka naman ito. Ay, ay, ay. Nagabayan ka na nga. Matalok ko kung tako na to. Kasi ba, pakaliyang, kaya Ben? Punta ko din yung mga pinili. Yeye! Hindi si Jamabe! Ako na ba yung mga dito? Si Jamabe! Ako! Araw ko. Si Jamabe! Oreo, Escende, Baby Love. Konti na rin yung mga Jamabe. Ito, babe. Ako pa yung nakapag- Hindi na po kang panak. Morsat ko rin, kaya ka kayo dito sa kayo. So kaya yan na rin kay Kondok. Nakakatingin po. Ako ba ng buhay? Ito Kondok. Ano ba? Ano kayo nakababa din niya matakay sa mga buhay? Ibig na lang. Ito. Mga ba't
Operation do kumaga sa paano kayo. Wala ko niya Bukan din ako ko. Kahit na ba din ako. Ang iba nga i-book sa natin. Paano tatlo? Ano? Nakalimutan na ako. Iwan. Alright. Ano ka na yun?
Mio. Alaga ko. Oh, bali na oh. Kamu dua? May para sa akin. Ibuto para kaba ka na daw kasi sa CCTV. Ibuto. Nailing talaga sa nailing talaga sa CCTV. Mabalik lang kami din. Makalit mo na kami. Nagiging mo. Daya nailing sa sa Narawan ko ito. Dari sa CCTV, sabi ni Sir, Last lang. Bawal na technique nila. Mawala na ko. Nakadapon. Mga pugi, pag ang mga baklaon. Puta ngayon! Mga pugi sa bakla. Hindi mo ka mga wala ka wala ka mga hindi lalo. Hoy, kadal! Matabuda ko, Ang sagot ko ta kung ano eh, lang may pau.
Oh, tama! Alin, ano? Baka na lang. Ano pa lang? Ano na, okay yan na. Number, ay, trade pala na kasi number 4. Okay naman. Ay, tawa, balikan. Boy, ka na dyan dito. Para dyan. Tawa, balikan. One. Uy! Paano? Ayun pa sa gulo ng pinaan. Gusto ko? Ayun pa pupunta ka. Huwag ko. Binigyan ang niribing kilos. Tinihin sa kaloob na yun. Tinihin mo. Huwag ka nga yun. Tagbo. Huwag kaya. Tagbo. Ano yung pangalan mo? Kaya. Tira? Ay! Ah! Ano ba yun? Oh! Ikaw muna. Ay ko ba? Ano ba? Ala! Bakit nagsabihin? Sino ako? Mapatuog-tuog ko na sa internet. Pwede, pag-learn ka ng ating why? Taong ka. Ano? Handa. Ano handa? Kek? Diba? Matugal ka? Goodbye, everyone. Apa itu sebenarnya? Apa itu juga? Apa itu? Gimana kan dari maksudnya saja? Beng, apa pala sa mga nagdadadamang beng? Sa akong bang bisa wala tanggi. Sa aga beng? Sa aga pa sa pailaw. Oo, sa aga pa. Sa aga pa beng? Oo, pailaw. Matama ko doon muna. Bakit? Masa din? Ano man ako? Pag lang nakalmatik. Ano din? Basta? Kaya si Damin ko. Bakit si Bintog yun nagkupi? Ay, labaon. Batang nag-iba, magkay ano kay Ribin. Sarap mo lang yun, yun, nagkupi. Kaya ako naispag tayo. Bakit siya nagkunti? Oo, yung man. Nakaintut ko nito, Siya na nagkunti. Pare, di mo din sila nabuhay. Ba't mo ay po isla may lulok ang mga ko? Ay! Lulok nga ay maputin ako. Hindi pa kami sa itong batay mo. Araw, iba nito ni. Kaya yung sinayin din itong batay. Sabuli nila. Pinakalot sa langit. Ore ka pandok na dodoro. Ayun. Yan, sa tinikong. Orang nila, nila. Nagkukumpul.
career. I'll be an NBA player. NBA player, you know. Spelling the star, yun na yan. Oo, ako na lawas. Champion na, nagkaroon na siya, nagkaroon na. Ano, kaya ito ang team. Safe. Ayan, score. Ay, kami tumulong itong puno sa ako. Kami tumulong. Spelling the star, Pangat, igarag-garag ako nga, pumat na wala. ako lang ay. Ayun. Oo. Ay, ano ba, nalang sa ano, that natin. Nasa 150 na. Ano? 150. Bakang Ay, yung galon. na. Utang nga, iba kayo. Wait. Tawag lang. Yan. Dami kayo ba? Huwag niyo ako patay ba? Sa'yo. Parot! Ako pinasilayo. Kakat. Tapos, Open na. puto mo. Thank you. Nalagok niya, lalo. Ano? Malipot din si Gigi. Ano to? Ano to? Ha? Ito lang, binasa ko. Ano to? Kung balik na to. Ano kita team. Ako yan. Puta mayo. Uy! Puta mayo si Kupin. Oh, ay kumakayo. Nakalipad ko na ako. Sawan. Ang sawan. Okay naman ba to? Lumag na na. Ayaw pa tingnan na ako pina. Ang pinag-ilig. Pwede na ako. Kaya malipot na dyan sa wando. Jo. Sino to? Yan ang sa to. Kasi ako sa tiyong pe. Ano pino? Ako. Pina ako. Ano? Lagi mo lang mga na pagbulit mo. Hindi mo. Oo, hindi na to.
Oh, yung si Ami, yung ako kinig kami kinig. Sabi namin na gibe. Pwede mo magawa. Expert ka din. Diba? Ayaw mo, gamit mo ako. Ano? Asublitan sa account mo. Yan na? Oh, magagamit mo account niya. No, ako na. Noon. Jay, puro kaya lang kita uruan di mong kinagin. Wala, di wag ito sa school. Ako mas kini. Yung ano pa lang, yung ano pa ka, wala pa kini. Medyo ako. Oh, wag mo. Ala, mapira sa rawin eh. Dordi ka ka, ma-friend. Ano ba? Yaw, ka na eh. Patrick Brutas. Ayun ka lang, Pete. Direk. Ayun na, Pete siya. Giyad. Ikaw, tamagin sa kuya. Ayun na, kay aming tawa. Ba't ba ko nung Singapore lang mo? Pendastera. Wala kami sa binigay. Siya, may nagpurma ninyo. Tatala ko yung parke na yung ay say makaroon. Gamitin mo kay Jake. Pero na ano? Hindi mo ka sapat late. Magulog ko po. Pero dahil pinunod ka ng oras mo. Uri ka na ko. Galat. Lakda! Lakda. Oh, alatan mo ako na yung pag-iyon. Gado na. Kabaon. Bo, pag nagada na ko. Sige, dali. Ayun lang ang karakter ko. Bakit? Oh. Ano? Yun ang bubuling sitir. O kaya sitir. Mali ka doon! Mali. Wow! Man! Puka! Patrick, titiran!
school yung Missouri, yung ginabak niya, no? Sa school kita, Drake. Drake, hindi kita, Drake. Gano'n na lang mo. Matatag kini! Matatag kini! Alam mo muna dito. Init! Free ka dati, lupak sa mo yun. Orang mo na, Leo, pinigamit sa mga pati manigil ng ganito. Ang daan ka na tinubado! Kailan mo pinubado! Kailan mo pamilya! Kailan sa wakapila! Sige, kalaban mo! Sipot! Utanay! Nasa crew pa, Trey. Hey, Kaday. Yung nasa crew, yung kulit-pula. Day mo, di ka magtigdimainin kita kay to. Day, ako nagpapayin. Bakit ka nga, naglalabang dito? Huwag kami pala mo. Nasa pakmiya. Nasa pakmiya. Sa school. Oh. Mag-excited kita, Drake. Umalabang kita. Iyon, lagot. Natututalo sa kita mas naipin. Nailot ko lang ako sa iyo yun, Lord. Pero na yun ako. Nailot ko ako, DJ. Pero na yun ako mag-contribute. Lord, Choppy. Wala Drake sa school. Dapat dakol ng food school. Hoy! Pahina! Wala po. Ayan na po, tama na po. Wala po, nan makuro ko. Makuro ko, ito click. No, sigaw din. Di po. Kalaban ka mo? Uy, wawan yun. Basta ano pa ang friends sa kuya, ako ng school. Patrick. Wala. Kasi bakit wala rin yun na dumo? Nakol! Bakit ba nakol? Patrick. Hello. Game. Garo na garo. Game. Uy, may punan. Ay, hindi ko na. Oo! Uy, open ko na. Ano pinagilid ka ngayon ako? Napinagilid ka na sa may sumbi. 1-0. Boom! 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 Ang buka ko yan!
Kanina mo. Game 2. Tukawan. Ako Maria. Oh! In the Wala, triko, libot, triko. Ikaw mag-dukat. Ano? Game. Triko, ano? Video eh. Laba ka din. Ano din eh. Ito. Gigi! Go! Late and dead. Halat ano? Okay. Alat ka na ano? Layawan kayo na Tinaya ka lang, tinakayo, tinaya na kakayo. Hindi na lang busy ka lang. Ikaw yun, Tol. Nasa pangabot ka mo, ano mo? Malakas na kuya. Pinagit lang wala. Wala, pre-correct kita, mo. Balo niya. Ano, wala, tatago kita. Matarapon kita. Dahil na kang pantaragon, baka makita ng mga. Dahil! Tapos maruluwas na mo. Game. No! Game na ano yun. Natawag din na din ang video ko. Lumabas ka, takot ka. Hindi! May ano ka ba daw? Bakal sa kanyo. Ako ba? Ang tira ba? Dalo ka. Lumabas ka, takot ka. Uy, makukulis kayo ng arukan. Makalagin ang mga arukan. Bang balik kini. Sige, mga puto si Patri. Patri, wala ko kaya malawag ka pa. Game shot, ano ka? Game shot, kung tayo kasi gigil. Tapos ayaw ka dyan. Uy, kaya ko nga. Dala, video ko. Wala to, mag-game naman ako. Hindi ka umata, naglalabas ka kami. Ika dahil. Hala, dahil lang ko pala sa video, lang ko pala. Hindi mo, ika naman ni Titagbo. Ano mo, basta ikaw, para igilig ko. Patrick, Video mo ko. hindi. Uy ko pa. Pwede lang kita na, bang. Jadi ka ngayon. So, video. Aliwan! Salam. Pero patubol na mayroon. Kaya nga ning height. Masain ka! Makulagog kayo mo. Ganda pala. Hindi wala ka mag-train. Ikaw talaga. Sige. Kahit patulungin pa
ka nag-ibo. Sige na, ipang badil, no? Hindi ba siya, no? Lahat na ako po. Kasali! Dahil binadil mo ako. Kasali! Yung parang tignan lang ni Paul. Ay, ano? Hello, siya nga. Ate, pagluwa na ka mo. Hindi ko pa na. Video mo. Ayaw, video mo. Nag-stamp na yung. Teka, Paul. Nagpalit. Ay, Ito, nag-click. no? Ano? Ano? Puti ba yun? Wala talaga kami dyan. Pinagpapalito ka ba duwa? Teka, Paul. Di mo nga rin. Ano? Hindi mo siya to! Hindi mo Uy, to! uy, Dapat yun! uy, at least naalis mo ako, bawas na ako. Hindi pa! Video naman ay! Ano? Ano ba yun? Bawas na ako dyan, no. Iba din po, di ko yun. Nagdulong ako. Sabi mo, kita Patrick ko! Tena? Hindi ka mo ko. Wala ka dyan siya ko! Sipiti ka lang ako na siyang ball. Ano, wala pa ko na yung body. Wala na patlay. Malat ko! Dari kung gray mong bagang ano mo. Di manali kay dyan pool. Ang ano. Hindi mo kaya sa Diding. Ako rin magkakamadin. Ano ba? Pero ka ba? Ayaw. Ano? Enjoy mo ako. Oh, do you like? Ba't kami? Eh. Kasi Day, paano nga sa kulit na ba? Day! Puta man na yung tipa-tipa-til ka kayo. Para may katako. Parang pinawala ka nito. Tapos ko na kawat. Nagpila ka. Ano, Trey? Pwede mo, Trey ko. Baka na ako na. Ano naman ko na si Bang? Ma'am. Wala ka na. Okay. Dito ko. Ano? Get a shot! Ano? Pwede man lang kita. Ako eh. Ayan. Surugan talaga yun. Nakakagano. No, pinalakan, pinaawa ka mo kanyo. Oh! Oh, nagbiwan ako. Nagbiwan kita. Ano? Bumanta lang po. Mapadog ka doon. Say, may ano? Ako na gano'n. Ubo ako. May ano doon? Parang di pa galaw ko si Toy. Punta ni Diding. Oh. Magagandang palugod ako. Diding ngayon nga. Ito mo kayo si Patrick na yung... Teka, ay, badal ko din eh, Day. Nailing ko ba alam mo? Kung paano? Ay, badal ko. Paano sabi-sabi? Ako sa room ko nga. Ay, punon kita, orang kapil ko si Jack Paul. Apil ako na. Jack Paul na ko tapil ko. Sige na. Paul, apil kita, Paul. Apil kita din ha. Apil ka mo din. Ano ko, kaya ko. Sige kita din ha. Nangyari, mga gangster. Nagre-ray dyan. Ding, ko. Ah! Busi ka naman, Alon. Wala na to. Ano? Hindi yung ko. Kailangan. No. Mag-yuko ka. Dahil mo ganit. Apil kita, Paul. Nakuhog. Wala ko, Paul.
May stock ko nakita dito. Yan ay yung strike mo na Raygon. Ano, alam mo? 15. 15. Wala! Wala ko, hindi na kita ko sa luwas. Saan kami po? Ha? Hindi na nalagong mo. Kaya mo ako, non? Hindi ko na din ka mag-ito sa strike ko. Hindi mo, ano? Sabi na po, kumagatan mo. Ito na nga ito. Ayun, teka po na ako. Sige! Ano ko sa inyo? Para may sikat kalaban. Sabi na na tray. Isa pa yung tray. Sige, kalabanon pa sige. Wala pa na. Sige na, isa pa na dito. Ako sana ko yan. Wow, di ba? David pala si Dumo. May isa kami! Oh, nagamit ko. Ay, hindi na ako dyan. Gawin mo na. Hindi, Ben. Oh, Gamit ko na. ay, gamit ako dyan. Hindi ko ba na ito gamit? Ay, ay, dahil na. Ang kamay-kis ka mo ko dumang. May tatawag na ko yung account. Hilary. Doon ko naman. Japanan. Hindi ko mong gagawin. Hindi mo lang magagawin. Kami basta na magkalaban ni ano kayo yung DJ. Hindi mo ka lang. Wala ko na akong phone. Hindi mo ka lang akong phone. Ang bilang ko lang daw. Wala to. Pinag-kicks ako. Hindi mo alam. Nagaganda kung saan nila ko nagkakaroon ng officials. Sabi ko yan ni Papa. Naglayan. Nadahay. Natao, nadahay mo, naglayan. Hindi just pera. Ngayon, ngayon. Para po yun. Kaya, Nakamatulong ka, Bo? Ha? Ay, hindi nga yung binati naman ni Bebe. siguro tiro na. Tiro. Kaya tayo po, bilito ko. Ayun na. Ay, kana tanan na nandun ako. Tay, kabi yung nalit ako. Tay ko. Tumba pang buwa ka, no? Tatawag ako yung kansilari. Wala bang Kaya, kapag ha? Nagutik ba ako dito na ano ko siya? Yun na, lulugan. Tanga, nag-time na ako. Sabi niya, next time. Natawag niya sa kuya password. Demon, ludir na ako. Kagari, walang animation, robo. Purong animation. Mura ko kang istorya. Sabi mo tayo animation. Ang pangit ay maura kang forma. Kagari, ang animation pangod. Pambabayang Ay, may forma. ganang digdimin, no? Pambabayang forma. Uli. Wala, Dede, yung babak mo. Tatagin ka lang kung sino. Kami masama kayo. Ay, po. Alam ang bunggo na ako dyan. Aro, di mo nang good. Abi kami tagbo, pamunduan. So, pag ikaw na ba doon anong... Ano, may di ka? Ikaw magbibig sa ganda naman ko. Ano, ito ka pamakapinan ka na. Madurog pa lamang. Ay, pre, hindi mo mananay ka na sa kawat. Wa ka. Ako, achieving ka na yun. Yun ang huli naman. Hindi. Ayan. Ang mga hayo. Yun, ang dumi mo. Ang dumi.
Hindi na kita mo. Yan ang mga yun. Ano? Kadawal mo rin! Hindi, kaya ko yung patuloy. Hindi ko bayadan. Adyo! Pag ginagawa siya, sila mo na nakaliyan. Matampi na! Ito na yan. Matampi na! Kasi kadyo. Human, alang silveran. Yan na! Meron ka na nagkabutor ko, pagpanaglaw nga yung mini. Bad mo, dalagade. Alam mo tapos si Patrick? Ikaw naman mag-stop na, Patrick. Ay, kaladay. Wala, Paul. Ang kumapera si Tadbo. Kumain. Ayan. Hindi, mampakulay mo na pala mo. Double bala eh. Ayaw mo, talagang mo ako. Nature. Nature. Pati ari tumili ano na dahil tulit sabi no limited na ba ito? Mamon. Violet o pink? One baby yung garong ano sa ano ba ba sa kadakol? Ay ako po. Limited na ito mo yun. Obo pa lang ako. Ikaw ba lang mo? Uy, go katabong. Teko. Pinagkakatatabong. Wow. Yes, ang doon. Iyo. Wala to, tama na kitang stop ko. May kalaban na. Yay, arin. Yan, tignan naman. Gumigin mo. Wala, yun. Ay, nakan. Utang mo bayat at kalaban sa alat. Maskin ako. Yan. Takulon. Wala na, dapat try. Ay, tama na. Alata na ako. Ginagawa ko. Oh, easy. Bo. Sabo. Saan? Hindi mo nang pili. Traitorist ka Bakit mo kayo pwede? Yun, sarap na pilis na kapaan. Ano? Tubang! Huli ka na, patrol! Patrol ka! Patrol ka! Hindi ko na nalaban. Ayun naman. Masaan! Takpan! Takpan! Dinurog kita takpan! Dede! Sabali ako, Dede! Talikod mo takpan! Try pa na yun! Kaya kayo? Sabi mo ko. Mama, kalala ko sa rin! Dito ka na ako! Talaga na gano'n, may katalog. Iyong ka? Yung? Siguro na dito. Iniyon ang mga. Ewan, saan ba ka kahit dito, no? Oh, bakal naman, oh! Diretso ka na sa rin. Sa DB. Sa DB. Sabon na ako. Listing! Nagkatara, right na, nice one! Good. Ikaw ko. Sa pa, right na. Pag ako nagkanabilig dyan, mas din ako. Ganda lang puti itong skin na di Paul. Yan ko lang na lang. Ano ba rin eh? Kalamin ka. Kabalan, kabalan. Ako man ang kalaban. O, ito ang kamali nga. Hindi naman. Tol! Nawalan naman. Inagana tayo mga di mo na. Ay! Yung gadang kaya, gadang mo na. Tayo mo. Ay, kakuya itong skin na yun, ha?
Ayan. So! Gusto ako ng muroy. Sobrang talaga nito. Parang kayo dyan ang katapat. Oh, das kayo. Das mapayunin ba ako? Ako lang gala na ko doon natin. Wait ka pa nga ng Drake. Di ako. Huli ako. Hindi ka na nakausap na ako. Buta drago. Text mo na guys. Ano siya po ako. Dragon. Buta daw po ko. Patay ka! Puta na ko doon! Yun na daw. Pasuron! Ayun. Sige ka sila po. Skinny tie! Bala ka mo sa skinny kung pambaba ka. Pulis ako ya mo, hilingan mo. Ha? Diyan ka sa mo. Ano mo? Ano mo? Uli ako, kalang payat. Ay ba, ang baga ako ka na payat. Tinigulin nyo. Masarap ka mo sa kuya. Uli na sa skinny kung murago. Ining desterare, daro, vere, daro, Buti ka talaga pamuruli. Naman ako mapaya to the good food. Ining desterare, daro. Right, magkano ba tita sa lalo? Yan. Pandan desterare, daro. Kasi yung biglang paya. Ano ito? Ano ito? Yung sige pang doon. Ito, ayaw ko lang. Ay! Kung kanina na nakahagi. Wow, nice. Dapat nagayot kayo ng payuko. Dapat alam kita kayo ni Carlos Kulong. Oo, dapat kita kayo ni Carlos Kulong. Sige mo kung Kulong. Kulong kaya mo. Malaya tayo. Ayaw, okay, bye. Bye. Kunin mo ulan ka kaya mo. Kayo ka lamang. Ano? Okay, bye. Vlog. Kulak. Kaya talaga mahal pa magbabaran, Ray. Balik ka dyan po. Wow! Ay, doon ka lamang. Akay, ka lamang. At ipayo naman eh. Matakasin ang payo. Iba magkirahay. Tapos na itatay sa ko. Dahil naman ito. Saro-aran na kita mo. Ayun, Ang saro. ano ba? Pinadala niya ako. Ay, salamat eh. Ulit na. Guys, lalo ko nga. Yung na nagmamakro ko. Ay na po, sige. Accessible pa rin po. May na-miss man. Hero ka lang po pa yun. Nice one. Huli yung babaya bro. Pagbadala, iskin, ipabiyay sa natin pagbadala. Yes, ada pagbadala. Pagbadala pabiyay sa din natin ng mga laban. Ako tao. Ito kaya ginanaman. Fried chicken. Masaka mo sa may maluko. Hindi yun. Ay, kuya. Oh! Tatabang! Ika! Uy! Hayop na ano! Ay! Hello! Hello!
Lawak ng mata. Wala, ganda. Lang ako, blow. Kaya pala sumabig ba din ako? The skin is white. Yung naka-grade, yung skin of wow. Ang dami nagbibigay ng mood. Hoy, ano lang may pang willow? Hindi na ako sa willow. Ano yun ang tutuloy sila? Ayan. Hotdog, yummy. Ano? Mabilis kita. Hindi nyo lang yung drink niyo. Alam ko na lang dito. Hello, Captain, alito, 95. Luwala biya biya. Ako nakabot pa man di ba? Ng payo. Ng payo. Gusto din ng payo. Gusto din ng payo. Ito, ang baas na yun. May puto na yun. Ba't ka no? Ano ba? Ako na pala ito? Ari, tigay! Gabusan! Inay! Oo, gabusan! Ate, Inay! Gabus-bus doon! Makuman iya! Wala kayo tripod, you wanna be a billionaire? Ano yan? Uy, nasa cross! Happy Christmas kita.
Yung dapat ang kaya ko. Mindset, dari ko laut niya, hey! Fuck you, motherfucker! Ay, nabot ka na ka. Ay, kala mo lang. Hanap ka. Kasi yung gano'n. Ilan mo, ano? Ilan mo, ano? Bro. Ang buko na nalayot, nagsurog siya na yan si Didi mo. Ako ka nag-ano ka ka po. O si Didi mo. Nailit niya daw dyan o. Narinig mo kaya mo na tumanin mo ba? May balik pa niya dito, hindi ko to maninino. May video man ako sa iya. Nawan dito. Ilan dito ayo. Pa! Balugan. Bumayo. Ano ta ka ng susundo? Bumando ko na ito. Nalugo na latang. Ator, kita na. Ano ay nakatago pa ato. Baby ka na. Huwag na kita yun, tambog. Gusto mo. Hindi ka dito. Pinapigil na naman ko kabul. Nagbumuli ka na sa birate mo. Ako nun. Hindi, bako mo na si ano kasi? Ako dako. Bako. No, hindi mo luwan. Hindi mo lawan sila. Tungo. May panduwa ka dyan. Doon din ako ano. Oo. Yan o, yan pa siya. Wala dapat. Ito nga nila. Hello? Magaling pala. Ay, magtuwad ini. Ano yan? Paano mo din nakuha? Sige ka nga, nakumba din. Di ba ninyo pwedeng galawan na sila? Yun ang pagkasta, magpuno niya. Ay, sabi niya na ano? Hindi pa sa langga na pero ano kita? Gusto kita, Triko. Singkong singkong. Ayun pa talaga. Na-open niya na magano sa ganyan na-open ang account no. Kahit yung phone. Gusto! Yan o, sabi niya. Pero 09. Na-open niya yung phone. Oh, pagdating yung no. Berto mo daw. Monica, ibu dito, miliki, tapos, Nice. magtapos ka na sa kain. Dali na. Uy, bagsak! Yan na naman. Wala bagsak! Balisik! Para medyo lang. Team, bro. Hi, bro. Tingnan mo. Oh,
Hindi ako sa'yo na. Ako, kasunod ako ng number. Why, bro? 4. Bro, hindi niya ako makikilala, bro. Wala na ito tayo. Ano? Wow! Woo! Pero, papasok ko kita dito, di mo na daw. O, yung lock ko rin eh. Oh? Wala ko. Bahala tayo. Bahala naman eh. Kusog ka man sana, mas hindi ka nakamay ko. Ay, tapos magbuha ko ba kayo ito? Ayun! Nakita sa Umulok ko lang pa yun. Rick! Bakit? Ito. Ako kung labing FKO ko. Elsa! Maribo ko na pag naka-shot. Hindi mo nga kayo niyo. Ako nga, dinagdalam ako sinasat ko niyo. Kung na-video ko ko tayo ito. Video mo man na papalayo ko kung gano'n mo. Atay ka, pero bilis ka ba doon? Kung matawal, palaliw ko. Ano? Palaliw na kayo. Para lagay daw. Ako mami, ang minupulil niya. Oh, yun lang mo. Joy? Puta kasi ba may maipon na po yun dito. Ano, totoo kayo. Kasi wala ko to. Wali sa tigdaran ko. Anak ko. Okay niyo, tigya. Torn. Aling ito sa inyo. Oh, gini! Imo! Masunod din ako siya. Oh, tigya. Nagabato na ayo. Oh, tigdator do. Okay, ni ka sa Ballpen na rin. Ikaw mo kaya pakadil. Ayo, 20. Pero no, pagala na ako. Okay niyo. Hindi mo ni kita tuloy. Yo, lapo. Ayo, patalo na nagsige kahit katulong mo yun. Sabi mo, wala ko. Okay. Alam mo na o, paano may budget? Tingin mo budget. Nagkadali ako. Hindi mo mga kayo marawa. Klase ba? Wala ba bagas yung magnet? Pag-dipisi ko ano mo? Naputol yan magnet. Ang gabat ang hindi. Ay, mambo. Sa,
250. Actually, ako, May apat na si Kumay, may ilaw-ilaw na rugan. so ano ba, full May page? ilaw-ilaw talagang tunay. Imatanya. Yung mga sa klase ko, may ilaw, bibiri. Dahil mo, ang baka malito ilaw, sa tunay talaga. Ay! Iyo. Ba, patuloy ang go. Binay mo. Libo! Iyo. Go. Ako. Iyo. Ay, naku, ano? Patay ka na naman niyo. Nakubawas ka lang mo po. Bo, tigli kita mo. Bo, nila o. Kaya ka pa ba? Kaya ka mo na ni. Wala, talagang lako. Sabay ko kung may wit ka nun eh. Tara patay ka. Follow ka. Utang lag. Kami taga. Ikaw maglipat ka sa speed ka. Patalo ka. Loko. Pakinig ka sila. Elfie to, Elfie. Kasi itong follow. Uy. Alam mo. Tulong ko. Sabi pa may masid ka ng bado. Masid-sidon ka ka. Ano yan? Masid-sidon ka ka. Ano? Parang sila ka nga ito. Parang ganun yun. Masid? Yung ano nga, ito kung yung gabado. Ay, kung magandang ba ka pa Mo. Sabi mo, siguro na ako. yan lang pera. Nagulok na next. Ano ba yung mag-set date na ganito? Mulot Yun, mo! yung magandang Magkano ka doon si Grace? Oo! Juan! Budo! Ay, ilig yun? Gusto ba ng ground? Hindi ka ba? Ate nga no? Hindi ko. Wala dito. Ito ko ng ano. Hindi mo yan nakakita ng kuya sa iyo. Merinda Stera. Mas mato kayo. Ayun po na. Malagyan na pa ng dalawa ko. Ano yung may ground yan? Iyo. Iyo. Raymond, may kurente. Ang alam ko na yun, mga na yun. Kung mabait naman. Yun! Oh, kailan na nakulang ka? Huwag yung bagayan next week din ikaw sa mado. Saan ko Ito na na ikaw. Ayaw! yun? Dam! Tutaba! Mga mayroon! Itong kung kayo na! T-shirt! Yan po. Kakamo, pero hindi ako kakamo, wala ka. Ay, kung ba siya? Puta na! Bye! Gusto ko na siya. Si Joe. Alas 5:20. Gusto ko na si Tulo. Putang ko to. May ko dyan. May ko.
Kung ba't ko gawin? Tapos ngayon. Siguro ko na yung focus mo. Alam mo, ano ko na to? Pag na ano yung feeling na nag-get ako. Nakakit namin. Lord, dunuti ko nga lagi nito ng eling, Lord. Favorite is Na-edit niyo daw ko yung bawasan ako ni Didi. talaga. Tama yan, ano? Gawin mo noon. Nabodil ba nila ko ni Didi? Kulay ba yung nga ito? Ano ipin? Pila ko hindi mo na yun siya. Pero nabubumi ko. Dapat yun, takawang pa. Hindi mo na yun siya. Uy, nanis ni Bo. Nagkaro ka sa tao. Meron ka pa? Sabi Diyo, pinagyan mo na. Puro ka pa. Puro ka ba? Bata ka, kailangan. Uy, harap ako. Ikaw ka. Masumay si Go. Hindi ka gusto na video ko sa iyo. Kung na-video rin na gusto. Apin gero. Finger sabi. Oh, ano mo ni oh. Hindi mo man yan ini rin. Nagkaroon tayo yan na ano, pinsayawan niya. Oh, hindi na lang niyo. Baka malak ka na siya. Re. May dala yun. Ilan eh? Nagsasabay ba ka? Oh, para nawalit ako kalilan mo. Let's go, Missy. Hindi no, uy, natulay yung ore. Ito ko yung oh, di man na rin. Wala, tatulog ka lang. Pag-chat bagat ang gabi na. Ilan mo ano sa pool. Pero, Tuloy. Pinasusog kami ko. hindi ako mo ay rin. Hindi rin ako ganun ka. Nakagalaw ka na sensei. Ano? SPJ. Oo, kaya na naman ko tayo. Tumando ah. Out na sa to. Oh, ikaw na ano? Hili-hili ka nga. Ay, okay naman. Oh. Wala sa like ito talaga. Ayun pa, may next pa dyan. G-iso. Oh. Tawag ako ni G-iso. Dito mo yun. Ren. Ayun. Ay, private ka nga. Ren. May bawas na doon. Ay, Ren. Nag-upin ka na dyan, Ren. Nag-upin ka yan. Para ako na di ba kasi ano, bubuti si Jay. Super kali. Oh, Pagpapagyan dyan ko, sabi rin. Di ba ako open man. Naglulig na gamot sa ako. Nagnatil mo? Kung bakugis mo, may kaporta ko. Talaga. Nag-read lang ako. Wow, di ba? Kami na sa Ano ito? Doon? Naglulig ko. Yung kayo nito yung tawag. May parang palibil ko. Kasi hindi naman na pinalibil mo. Para 65 ito. Wait, oo. Ay mo talaga. Oh! No, anong kaya mo? Ang ganun pinalibil sa pulong taong $1,000,000.
Sorry na, huwag ka na magalit. Oo. Oo. Wala yung kumbat. Picture ka ulit. Sorry na, Los. Ano? Oh. Diyan ako. Alvin na lang. Alvin eh. Next. Next. Ay, di mo kayo mga kasi. Yo. I am grateful. Never. Grateful. Then alam ko. Ganito ko ulit ko ya. Hindi yung tayo, Dren. Hindi. Hindi na, Dren. Nagwar kita. Video. Buti na mo. Bilo. Pero ako na dyan sa bigay ko niya. Nakwa, hindi ko din ko ano. Ang iba iyo, wala eh. Okay, kaya ko mag-lantan. Ano pa naman dito? May ilaw pa rin sa? Yung? Uy, masigal. Ano ba? Doon nag-ano ba sa nakaan? Ano siyempre ako ni mom. Ano? Suwag mo pa ka, gani klayan. Pag-abot ko baga, naog to. Tapos kung straight telephone, naog. Init. Ano pangalan mo po? Don. Don lang, Don. Don. Zayn. Zayn ko ta, kaso pinalit. Ako ko mo kang Zayn. Don. Hindi ko daw. Hindi ko daw pangalan niya. Hindi ko na. Ay, kayo nito. Eh, isa ko. Mapagulali ka na mag. Hello?
ano pa, ilang Dito daw kung ano pangarang ka na ano. Ang daw may ito. HW daw. Sabi ng araw na yun ang tingnan na mga luwag. Hirap na naman. Yung report. Sabay kami na walang kalawin. Napala naman ang inot sa aros. W dapat ang pangalan ko. Pinapalit ka mo sa nakaan. Oo, call ko niyo. Normal training. Tama ka ba din? Kapalit ako sa mga ako ya. Ay, nagoto mo sa nandun. Magtago ka. Lugi ka ka. Kilala mo kami ito pag binas nito. Nakadami ito. Ayun, natutok ko nga. Tapos ano? Matibay na layo. Nice mo ba yung kamay? Kunyari, baga, nag-date. Ayun, ito pag kumain ka ng site mo, hindi makakayo. Yan, natin ka lang mo bang puro. Iyo, sige na ganito. Ginaganito buwan. Random. May random guys. Yung flexible ito. Ito na ko dyan. 1 million na yan. Hindi na makahugod. Pero 43 na. Likod, titilwik mo pa. Likod eh. Pwede mo rin may naraw. Parang ito ko eh. Ito may likod ka parang kamiguro. Parang titil mo rin. Ano kayo kasi kita rin. Ay, Luz, yung ano, Shelvin. Bayo, inailit. Ang ipamandi ka pa, managagawag na dahot. Yung ganti, mas kasi yan. Pero, ay, gamitin mo. Ay, lagyan. May wala Sabang kasumagong pa ini po, tinawag sa mo. Binandalit kayo na, ano, pagpalit natin. O, yung iyo. Binandalit kayo. Baka di ko binandalit natin. City. Makalunod. Makata ka eh.
Yo. Open topic. Mapira ka. 24 oras. Oh. Mapira ka na. Mapira ka. Mel, basta ba na ang oh, nagat na. Nagat na pati ko. Okay, yan. Hello, Mel. Stay na. Eric sabi, oh. Baro, nakakabuwa. Oh, Mel, Sa ibo. dati mo mga ni. Ilan akong binipid na kung ikalo. Ikalo, yun. Ikalo. Ibon. Check lang out. Siyempre, malabak ko na ito. Ito ba kung nagkakaya sa pangalan? Very good yan ay. Oh, wow. Yung mga ganoon ko Wala, tala. Oh, wala kaya, oh. Pinatawag kami mo na. Ano? Pinapin mo? Yun na. Ito, ito eh. Dala mo na, Trick. Oo, parang dala mo na nga. Pilong, pilong. Tayo dyan po. Ano na? Nagbibirit po dyan po? Ha? Nagbibirit po dyan ka. Naglalaba. Ano? Naglalaba. Sabong ka. Ano? Dalal po. Pero naman, pinariyan. Open mo pa. Kuya, laro na ako, pink ko na. Open ko na rin. Hindi niya na. Ayaw mo lang. Hindi, napakapagod yun. Salamat. Pinakalang nga yun. Mga 3 days. Ugo. Yapag yun. Ay, kasi po po yan. Kasi po po yan. Hindi rin may binagyan. Kaya sir, hindi na tawag kami na rin. Yes, sir. Gusto ang book ito. Natamay ka din ang nakakabigay. Hindi man, baka man natutunan na yun. Kasi ikaw ang pinayos ka. Ano ka rin? Kasi fake gym eh. Tapos sawa na. Maski ako dun mo kasi tanay sa kawat nga na ito ka nagkawat kami digdig. Ano lang? Pero kung nagpapabalik ka. Oh, Ano balik? Kabanting man. Pero kung nagpapabalik. Ay, 10 minutes na sabi nila ako. O, dapat, ano, HW, ano, pwede mo na ano pangalan mo? Wala na, Trick. kaya ang dami pangalan mo pag-awag. Para ba rin niya? Ano ko? Ayun yung dami dyan po, no? Ano? Para ano?
Sige na. Yan, hindi na siya nga yung self-confidence. Ikaw pala ito. Hindi kita anak ka lang mo. Boy, pero only Kaya control. Sabi mo? Sabi Sabi na, ano ka pala din? akong sa video, upari na sa video. Ha? Kaya na. Ako pa na ko duman. Kasi naman. Kamera ko niya. Ako ba? Kamera ko niya. Wait. Look, nag-fish ka na din. Siyempre. Ako nga, pero gusto mo na Minako. Oh, yes, yes. Haunting bakod. Pero, Ikaw na ulit mo. Kung kupatin niyo. Ikaw kumain niyo. Ulit ka mo. Naninig niyo. Daw, mag-cheat ka na yun. Ano din na ipapakuro? Makimuan? Inumo mo kasi. Kasi nito nga kaya. Nagkaroon ko ang bilog. Madam mo, try mo. Garang bilog. Garang bilog bilog ko. Garang bilog ko sa telephone. Ay, ma. Asulot mo pa nga ano pa. Dahil, dahil, pwede naman pagkuman gabi. Mahal ito ba dyan kami mga bangke? Alam nga niya maabot. Bulol. Alam mo, klase ka pa. Wow! Alam mo lang kasi kung meron ng kasi, pati ng kanila, pang-spila, ano sa siya. Pang-spila, mahilig sa piko. I wanna be alone. Hello, pakisip mo, about people, Video ko siya nagay kaya kasi mali lang. Ito, hirap mo sabi sa ano, lipo. Ano? Ano, isipin?
Dulu banget hindi ko alam mo kasi ba Diyan kami. tapos dito tapos garo pa ako garo mo garo mo nagkakawa Ay, agad pa na ako. Kanya-kanya ibawa ko. Kanya-kanya magandang kami. Padahal nga hindi ko tingin at Nakatulak na skin eh. yung mga di ko na igo. Ano kaya face mamart? Putik-putik lang ang kami dila. Ay ba? Oh. So, baka natablet sa ganito. Buko daw. Doon ka tatalo sa basketball. Doon pa may nawawala sa kano. Kaba pa dito. Ano? Tignan mo yun naman ka ng ano. Malamagi ka mo dala. Dula ko ang mga ba? Durog kita kami kasi. Ha? Durog hindi mo ka. Durog kita kasi. Nakaisi, durog. Sabi niya. Ay, babalik ko sa kaso. Kaya magkita ka naman mo. Kay buwan? Ay, video mo! Nakulong jams mo, mga na tao. Si Relo, nagsabi, sabay man siya makasubong pa na rin. Nagkaroon ka mo to kung wala. Hoy, bawal din di ba yung mga ate magtago. Ay, nagtatago ako. Ay, nagtatago. Dati na ako nagtatago. Oo, tulog na. Ito na yan. Ano pa ba? Yes. Sige, tayo. Yes. Ano ka? Ay, mana. O, di mo na daw. So, ano mo? Oh, Wala pa na. Hindi na, mga hiboy na ka. Ulo ka Parang ako, di ba? pinabo kami. Pinabo kami. Ganito ay. Talaga nagano ka rin. Meron ko rin. Tarbo ko ano ba? Ito daw maligyan ko ito. Hindi ko ako. Pagkit pinabal ako. Jackpot. Masaya ka magloko kasi ka nung naglaro nito. Bukas tagil. Kaya maglaro ka pero yung bukas makakasita. Kaya ka ba? Di ko
napakatay sa rin. Parang sa rin. Lukas, sabi ko pila din. Hindi mo magkakala na mo. Nabidyo pa ni ano. Sabi niyo, pala yun Iyo, dur, kita mo. Wow, duro! Sabi niyo niya. Dur, hindi nga na. Tiranto. Pero yung kabuhan ng pagkaguan eh. Yan! Tignan niya baga. Total mo pagkuhan. Ang kambal. Tariwan! Yan! Hari Tristan. Ay, pak Tristan. Mura lumis sa Oh, si sila mo makapalit ay makakatingin sa muya may piton. Pag-ulitin. ano kahit na ano ka metra pakatag ka metra mag-ano baga. May piton Kaya sa mag-luwas ka, muya. magdala ka kang mag-mula, dahil ka mag-gagnay. Pati mga sinatili mo ito. Nagabatre Ay, kadala. Nakatuminis ka. Ilog, sinto. Tapi wala siya pa nilagaw na siya pa talaga nagawa na ako na talaga na kami. Oh, sariwan. Kasi pala ka mo gira. Oh! Siyo. Dito kami ko sa libo. Palinda mo, ay, sila nandito rin sa mga nila. Nagating ko yung gulay. Ayun, katingan! Istorya pa sa mo. Katingan ko, katingan mo sa mga gulay. Yung ano mo, katingan. Yung mga ano na sisipon. Nagkapit ko na din, pati nagbukas na lang sa Katingan ko na talaga. At nagkawa, Lopin. Kaya ito. Kaya kita pa. Hindi ako. Pero naman ako ay nagkawa. Nagkatawa nga. Alaw, blow! Ay, oo. Mabari ah. Uy, magic ko pa yun. Ay, mga itambukbay ka na na. Silay, kora, kora, doy, kora, silay, kukumbay, kumbay, Ang mata, maulat na ang mata. Ang mata, ang mata, mauranong tutukon. silay, papayo, may palit, may right leg, pag may right leg ay i-check, pag may payong palit, ulay. Kata si Sidi, pag di ko ba sila mo, Blue, balik na taa. Ano si? Blue, balik na taa. Ito ka rin ito kung dito. Balik ka, Blue. Bago na. Blue, balik ka na lang. Ito na, sa bago. Ganyan, ikabit ni Ludo. Hindi pa lang ikabit. Pagkalibayan ako. Nalikan lang, pero nari. Dingit is na, pinagdursan magtingko ka ko nga. Wala ko sila pansaro nga yun. Lapak mo hindi doon, gusto mo na kung bilang Pasko. Yan. Gusto lang ulit na yan. Sige, nakatutok pala yun, ang igo nga yun. Tapos ka doon, natutukan mo yung mas talaga. Hindi dapat sila nagkatsaw mo talaga. Ang madara.
Ano ko na? Ano mo ko lutol? Nag-yulok ako. Gusto pa rin ako hati ko. Oh, ang duwa. Gagarin. Hindi, mamalaro na. Putang mayroon na ano? Pa night yan. Balikan sa ito! Yan, nakulit yun! Turn. Ay, tama kayo. Ayun. Tagdadala, yung team! Hindi lang malabas. Wala, ano ito? Ito! Ayos na yun eh! SMG ka nga, matig ano? Bagus-igo sa kuya. Ilan mo ba nag-SMG rin? Nagdaga na ako. Wala na yung nag-SMG oh! Oh! Gusto ko na talaga sa ilan mo nga eh? Pag nag-SMG yan. Oh! You shoot! Okay. So, tignan naman na yung tubig. Tubig! Hirap na. Oh! Ano? Alright. Wala yun. Eh? Oh, madali na lang makain ko ng ano? Ikit ng ano? Ano, pat? Pat? Oh, mali. Buti ba yun? Yan eh. Ano ninyo? Bakit? Uy, ayok cool. Meron ba next minute? Pinatulos? Siya pa? Pinagawalan sa ko. Siya pa? Sorry. May wins, may rinagdaan dyan na yun. Dahil hindi ka lang mo rin. Kasi mga ganda. Nagtulo ka lang. Buwan ka sa review. Daw, kumakot sa review. Yeah. Bungkot, bungkot. Papa, oblong. Yeah, ayos ka. Sunyong palibolo, David. Sunyong palibolo. Sunyong pa. Oras na yung parang hello. Kaya pa nagkawala. Kaya pa nagkawala. May maibig ako siya. Hindi na ako. Kaya ako lang. Pilapin mo nga kang payo mo. Ikaw lang ba? Ano to? Sige to. Uy, putang sinuya ko. Sige to na eh. Dama yun ko. Sige to. Kuba-kubaan. Putang
sige. Ilapin mo. Magkatrabaho siya dyan. Yan ko, nasabay ka na parang gala. Automatic ka lang sa loob. But, thank you, Dr. Ang gugulat ka na gawin sa alam. Marado na. Napala ka sa ngayon. So, ang buong mga Kaya natin, kaya yung mapasisip mo rin, yung ilusita mo, bigla kaya Kaya tama. Friends, ayun mga friends. Marot. Itong ginatan ako mga Thank you, my friend. Wala, magalit ka na lahat. Putad ako, lunas yun. Nash? Mabiwang kita dyan, Rio. Tumpot! Mabiwang kita. Surprise! Ilapin mo ko yan. Surprise! Utang pusod na! Yung bakit mo? Sabi ko yung matutulin na pidoy. Sinaan, durugin ko. Yan, nagulo-gulo. Nagdara din sa inyo. Grabe, wala ka na rin. Tapos kulak na nakapag sa durog ito. Puta yun! Papakita ko yun, bro! Bra! Iyo, ate ba yung binadanta ka? Iyo. Di ko handa ko na kasal. So, Kita naman! Ido! Paano kayo? Malag naman. Hindi daw na kayo. Lutik na! Pagka may kalabas na crazy. Pero bago kaya? Ano yun? Siya ba daw ko doon? Iyo pa. So, alangan ka na naman. Dapat study first. Parot, ikaw pa dapat paguya. Ben, gawin ako niya. Ben, Dito ka. May nito na. ayun ako magkapisan. Sabi ni Andres, sabi si ano, sa Mayo. Sabi ni Andres, Wala pa. Mahayop na yun eh. magara ka rin. Sinangsa? Lagi mo ba daw? Wala na daw. Ibu jangan pengaruhin lu. Itag mo rin. Sa iba, kasi naman. Ini kita ko. Masubado. Ha? Yan, nagsisit rin. Okay.
video na. Hindi ako video, CCTV hindi. Hindi ako, nagaling sila muna. Sabi dami ano. Kumain na kayo mayo. Gadan. Masali yung ginahit na nila. Nasasama ko yung mayo. Masali yung ginahit. Ito kailangan ka na dyan pala. Iba, magandang gulo na nakita yan. Hindi, wala ko. Agagi ako doon. Mayo. Hindi mo pwede. Ako naman kanina. Oh. Wala kahit na teacher na sabi niya mga teacher. Man, sa ano dyan? Para LB, babang LB. Ay ko. Patigyan ka sa dyan, Ryan! Ben! Ay, sumunod niyo po! Ilang susunod? Ayun. Sorry, Ben. Ano? Doon. Sorry, Kulo. Sir, ako dyan, sir. Kuya! Wala dyan, ano din nga dito? Wala ka, nasa dito. Super galing mo. Ano ito? Ano gusto kayo? Bro, lakas mo pala. Ano ito, sali? Sir, nalito na rin, tribanan ka na. Iyo, anak ko. Iyo. Iyo, mga bulit. Dito, Jason. Ano sa pool? At kinikilig-kilig. Yung parang ano, sinabit lahat. Yan sa leki, babe. May pa yan. May ano yun. Yung ba kayo? Sayo. Mario, mura to. Sige lang, pare. Yun o. Iso pa do. Iso. Pinaso. Dali. Sa mga kalik mo sila pa ng right tapo. Then, what? Body. Diyan bulat, lapa. May kabilang. Mora gitu ano, may pay ito. Regular. Marit. Doon ba rin? Amen. Yan ang gusto ko yun. Wala na talaga na ano. Talaga ayo. Oh. Ano
pagbubo ka pala, kaduluro-duro. Ay, magpapalapad na mga iba pa. Oo, mayroon na lang si Jillian Lane. Trek, saan yan, Trek? Vixen, Torum, Vixen, Torum. Puta, parang kita rin eh. Butang kami, pangkakabayan natin. Oh, mas man. Protein. Wow, nice. Abut. Araba, amen. Puta, stupid ang along. Uy! Simpan, mayroon sila eh. Nag-video nila. Ako naman nagsalo. Aba kaya dyan na lang. Isa na naging malo. Puta kaya mo sa kung pala matatagot na ako yung may dapat. Wala na sinuduro mo ko. Galit na. Kasi natakot. Ano sabi? Galit na. Putang buho. Kinalaban ko lang binit na nag-reddit magkasabay live. Tingnan Trek. Fixin daw kaya. Fixin ano to? Sarot! Oh, ni Kevin. Ano? Kaya man. Eight. Eight. Adus na kanda daw. Ya. Adus. Ang iba nga, ano na iba? Iwan. Wala. Hindi ko dinig ang ano ko pa diyan. Teacher, pag-teacher na ako. Crush down, kumalo. Ay, dilang nakagagan. Ako mga tamili, may ano, Pat! so, tarat. Ate, pangalo ba yun ako to? Di ganap na ako nga. Laban na. Bali na. Nagaralis ko, wala ba ko? Puta kayo. Pinas?
Bubungat na ito. Itong entro ka na yung... Laya, Drake. Iyo. Ano ko? Patrick. Butorno. Butorno. Ano ba ang sinayo? Nagutos akong Pinoy. Ako. Makakaabot sa murang kumitulo. Sabi natin, wala na. Ano board? May kulay-putik na, ito VIP, yung kulay-kulay ko sa iya. At murang resident kayo, mga salamat dito. Ang pangalan? Dako. Marcos Pérez. At ano, may dinag-Victor. Kaya nga ano, Tagatog. kaya pa ito. YouTube yun. Wala, bakit malaki ako? Ayo! Raso! Ay, yung tao. Ayo, nagpaso. Sabi ko, wala. Mas puno ko. Ano ba yan? Hindi ako kasi pag-ulo. Suday mo. Suday mo. Ayo, nagpaso. Ayo, nagpaso. Abay na lang, Ben. O, so ikaw nga inot. So, ikaw nga inot. Ikaw nga inot. Nagalat ka. Talagay, nagalat ka sa ano ka. Ayun ba nang nalato? Nagkakala kayo. Kasi pa nagalat ka nga, hindi ka magtawala. So, tama pa din. Oh, nakakawin na lang yun. Bumot sa tin. Okay ko na lang dinner na ito. Kuya, yung binulabaw ko nga yun. Ano kaya yung things ko? Ay, nag-ulo si Tolo. Yala ka motor na ako. Ay! Joe, meron Joe. Ano na lang yun sa kamagi. Ay, oh! Alam pa lang ka ng talbe. Ulog mo sila ko sila ko doon. Oo, yan na siya. Iho! Igado ka. Ayan. Sila ba Maria ba? Arm. Igado ka ako. Ay, masakit. So, ano? Ay, gusto ko ito. Yan ba ito ka po? Hindi mo kamulo ko alay. Daw eh. Among admit din. Among korpo may naino. Ano? Ulit ko yung wala natin sa bilis ko bakit sa limit. Yung kasi hindi ako doon. Yung... Ah! Ah! Iyo. Thank you. Ah, kung hindi ko tulog dito, mas pinubitin. Thank you, friend. Ang wala na yun eh. Bakit tayo na? Ayaw, lilibong ka nila. Ayaw. Makaulto ka ito sila. Gagalit ka dito, ma. Makagalit? Dahil, nag-deliver mo siya ng mail. Oh, nabili ka pala ng mail. Bigyan ng mail.
Lulu. Napulot ng pulot talagang to. Wow. Meron daw na plano. At sa number ko, ay sa number, oo pala. Ang balik-balik din. Tandaan mo. Sige, gaga. Tama naman. Ano, Bin? Open mo. Oh. Hindi mo ni mo Facebook mo. Ganito kasi yan. Ganito kasi yan. 1, 2, 3, 4, 5. Paano mo sinusundan? Yun na siya, ano, Nico. Ano yung idea ko lang kayo, dali, ano, password na. Sword. Mag-ano ka na nga na eh. Makalayo mo kasi Pero mo. kaya password ka na yung... Hindi sa mga baryaw. Hindi na rin sa sword. Word ko yun. Yun, ba't na ako ng password? Dok, Mali ba kasi kita ko? Ha? May Facebook nga na eh. Ang patin. ang apit ko na nga eh. Alam na. Bada, ako din niya pasok. Saan ako? Wudo. Iyo. Pero patin hindi. Yan ang wala ba niya? Iyaw na. Wala mo pala. Iba pala ba niya? Iba, wala mo. Wala. Iyo, papaaral mo ano. Kapit ko na nitong maroy. No, 10 years. Iyo, alam mo, kasi big deal. Magkano? Alam mo, hindi pa. Thank you. Hindi na ako gusto ko na. Hindi mo talaga tatawag ka din. Matulog. Sige, nababay sa'yo. Boleh gitu doang. Ah. Nah.
Wala ka. Wala lang, ang teacher na hindi. Sila. Ipilang pa ka ito po rin. Kasi nga dito to, Gipi, nakalaban na ito ito. So, kapil niya, ano, ito. So, sabi mo gusto. May gusto ko asin ko. Ang kapil niya, ano, ito, ano, yung tunaro ko. Kasi yun. Ano na kasi si Ma? Ikot sa. Ano, gugulit mo yun yan? Hindi. Punta ba? Wala man ako dyan. Alis na. Eh, hindi. Gusto mo ito na yung une. Hindi ko parang Ma. Bako ulit ito. Parang, ay, parang ka. Ayun. Hello, may ako dyan. Balik ako nila. Baby, baby. Mali nasa, may iba naman malo ba? Sino? Hindi mo katulog yung mga Siya ako din yung dito. Ako, si Tunga, si ko yun. Ako yung nagdito. Ilang pa ito sa mga shot, wawa. Pinano ba tayo siya? Pina. Wala ba nito dati? Wala ba nito? Ano sa mga batray? Mo? Pina? Wala ka mo. Pinalaman nito. Wala ba ka sa na anong gawa ng payo dito? Tapos pinalaman. Sumuya ka. Tapos sumuya pa ng gastos ako nga. Pag gusto ko yung space mo, dad. Pag-ibig ko lang umakas siguro. Ako na nagkadala niya. Nilib yun, di ba? Next pa.
Iyo, tama yun. Iba yung baga. Lahat ay. Hindi na mahalatang ka. Hindi na ako putusan to. April. Okay. Open. Kahit na yung balik ko, lumayan. Kaya hindi mo niya dito. Uy! 50. Baka kasunod. Ito talaga. Ano mo kayo sa salve? Ano ko sa ano? Ano ba? Diman. Diman. Ka na ino. Oo, ika na yun. Oh, bilis. Ano pati ako nag-galing? Ito, ano na ano? Naman ang baba mo? Guys, Ano salamat. yan? Kaya galak ko na ako. Salamat na. Hindi ka mag-babalo. Ay, salamat na parang. Don't do this. Kapera ka. Yo, matinig siya. Hirap ko. Tumitang. Kaya rin. Ito mo talaga mainot at Hindi, totoo sabi na nila na makawa. palit dapat tonton. Hindi ko na kasi tumabalo. Yung ano, taba. Taba na rin. Hindi pwede. Buo na ako dati. Mas laki na, no? Ha? Mas laki na ako. Ang baon. Ano daw, kawakan ko. Teka, kataba. No? Iwas ka, iwas ko na isa mo. Hindi, dapat, nag-bind ako sa bisaw. Ayaw, sige kami nagkikili. Ganon siya. Hindi ako. Uy! So, kung pinutin mo pa lang sa finger ko ay pagbukas, ano yung umalis? I can carry the minute ko. Tama mo na ito kay Igiteo. Ay, ito. Ito. Ay, ito. Dapat yan answer. Oh. Dapat 100. Answer niya ako. I Answer. swear. Answer! Oh, Ruan, ito na yawan. Bunggoy niyo. Ah, di ba? Ah, yung pwede ko. Uy, cheers. Ayun. Uy! Oh, shit. 9 plus.
Ano, tumitig na, alright. Sabihan ko muna to. Hindi ko malakaroon lang. Abayaan ko na kasi may saro na ng buwan ang lasa siya. Inakaw. Kumbaga, Ini, kailangan ako na mo. Kasi kita na yan. Sa kawawa nga yun. Bago titinto mo na nito. Ayun. mo, Ayun, ano? nagasaan ka. Oy! Ako na naman! Ito ano to? Ano? Ano? Parang may nagagamot sila. Libing! Mababa nga yun. Inseto. 18. Binawasan ng ano? Bro, na strict ko, bro. Masarap. Dapat to yun. I-open mo? Murado mo. Ano mo yan? May naman. Sumayog ka dahil ako na ano. Ay, kungay. Puta, yun na pala nito ang pinaka-anong You know, no, mali. Easy. 1, 2, 4, 6, 8, 9. Sinipit mo nga, bulang mo ito. Ayoko. Bulang mo wala na ito. Ay, ikaw na, sinipit mo. Monster yun. Ang suman. Badlak. Ha? Badlak. Badlan? Hindi mo, Ben. Hindi mo, Ben. Ang magamit mo ba sa uban? Badlan.
Hindi mo na din. Yabangers! Bigyan, bigyan, Yabangers! bigyan. Bigyan na lang, oh. Jimmy Rio, yun. Doon, giswa sa war. Naman mo ako mo, set. Hindi ka makapagod. Anong na? Ay, hindi mo pa natulog. Ayoon. Hindi mo pala ko tinok. Magulaan ito pinatulog. Karayo. Hindi mo na ito. Sinasalatok pa ka ng yun. Wala. Iyo. Hinalap ako sa talyo ng ako. Ano? May dapat ito. Karot. Ikot na ako. Balon, balon. Laka lang ay. Sige din. May Ay, sabay ah. Saka na nilikwin mo. Ito ang drink na ta kana hindi ko. Gusto ko na ito. Ikaw. Meron. Oh, tutul yung ano yung oh. Meron ako ngayon. Pasak sumo mo. Puta ang ngayon ko. Puta ka ngayon. Puta ka ngayon. Puta ka ngayon. Magarahan sa kaya ni Trek gala. Mahararan ko. Mahararan ko. Pasan mo sumo mo. Oh, napaiso ay ko. Pasak sumo mo. Puta ang ngayon. Mahararan ko. Agiyan ko. Hindi. Puta ang ngayon. Ang ikaw na. Ano? Gusto ko to. Ulo. Ayan. Hindi nga na naman. Ipit na nga ito. Galamay ko. Gabi vlog. Hindi talaga. Talaga, automatic ang dami. Sabi, nag-uuro na sila.
Mamo, ng buti. Uy! Ano daw? Muna kaya ba? Ayaw, ang ba yan? Ang paraman. Ay! Ay, sorry. Ay, nagdagdag na, naglanggaw na. Siguro, ito ito baga. Mali ko, kakay. Mabisi lang bisa. Lagyan na ito, sukang sa ako. Stop, stop ka nila ito po. Nice. Ang dua. Yung nagigawat. Alam nga, si Buto ay si ano, Bluwan. Oo, ako. Ano, Bakit ako na ba siya? Bakit ako ba? si Regis din. Ito nga si Regis ang nag-ano. Ako maganda eh. Yung ganyan. Piso naman sa nila, piso naman. Hindi ko, pareho yung mga piso. Tingko. Alam nga din isa ko. Ito ako. Tuwan ako. Hindi mo na ano pa sa lang. Hindi dyan, bigyan ko. Hindi ba, hindi yun na yun. Ba, kahit city kami. Hindi ako yun, no? Halagi, hindi ko talaga. Kami ang mga. Yes, review. Kaya para sa kami. Ay, ka na? Halagi, siya mo Ay, talaga. siya na siya. Yun, na-set ko yan. Tema, forward. Araw ko, nahiling ko ma, 50 banganin. Natulubogin mo. Ah! Maliit eh, no? Ako ba? Ikaw kalit. Daw ganito. Daw ganito. Daw ganito. Oo. Sa kuya, oh. Good, good. Napakabobo Marcial. Good, good. So, take kanin. Yung nga, ay mo. Napakabobo Marcial. Oo. Ay, ano nga? Yeah, yeah. Ito po. Luwas na rin na. Ay, tupot na. Papot na. Ay, babe. Uy! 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 Dapat eh. Buhay na ko. Uy! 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 Ay, ito pala po. Ay, son! Pag ano na to, ito kawan mo. Ako, that's why not ako na-train. Coconut! Coconut! Ano gusto na ako? Oh, boy. Dahil si Pudge. Sinawag pa sa si Pudge. Isa naman ako. Tatawa. Oh, okay na. Ikaw na? Ikaw na? Ano ba siya? Ano mamad sa titi? Oh. Puto mo ano ka?
Ito na. Mga nagbibigay sa dyan, nag-gift dyan, wala pa dyan. Kuya, di mo kayo tutuyo na kuya. Pugi, maray ko. Ray! Pugi! Ray! Di mo na rin. Pugi! Pero kung sa ano, sulat mo ko. Ray! Ray! O, ito na nagkiling na ngayip ka. Ray! Yan, Ray! Open man. Restart. Diamond. Hindi mo na ako kita mo. Ray, kuhan mo na sunod ko kaya na sa Yeah, doctor. Nagamay ka ako kaya ako makakasaga. Takay na ako ng TV. Uy, mabrunot sa garaw ito. Mabrunod saga. Yes, of course, why not ko na train? Ay, Diamond. Ah. Si ano? Si... Kaya ako pa nga ako na. Oyo. Hindi. Tapos... Alam mo kung ano? Tubig. Ay, kung may... Tubig yan. Ay, yung buko na alit yung mag-ano, bigas pe. Yung buko. Nag-wait po na sana. Nag-wait po. inot ako, inot ko. Oy, pa, marubak. Hindi mo nag-giso. Ay. Eh. Eh, magkukuha. Ha? Bibi. Ano sabi? Ikaw, di mo nagtanong. Ibibig ka na. Ano kuha? Oro mo din yung makawat. Gino. Boom. Uy, nawala. Nalingkod na yung ito. Nagaro-garo. Ben!
Ay, siya ka mo. Gawin, abin ka? Ano mo dito ka lang, hindi mo ito, ano pa dito na yung arkeda dito. Ano yung sinilo? Wala, wala, kaya. Sige, kamay ko, sige mo. Dali. Asa din mo. Wala na, i-combine ka sana sa mga dudong ito. Ako man nga na ito na, butod mo. Kasi wala na dudong, ano ka ito? Dilapin? Pero sa mga po, para boto. Boto? Yung kalingali sabi ko. Labing! Ano yun? Wala akong nakapagpag ka na. Hindi eh. Patay mas ito patay. Ulo, sabi mo din mas tumagod. Patay na ito. Pag-iinit ang ulo ko. Hindi na labing. Yung mga ano, Hindi kita ba yun? puto-puto tayo. Puta pa, no! Halas siningan ng tao. Eh! Halas nga niya, nanunupulaw. Upil-ulot ang nakano. Kasi inap mo pa. Ikaw na, maril ng pangalan mo. Wala sa bibig. Dahil, walang mula. Sir, alinaw naman bagat no. Sir. Malinaw naman bagat no. Hindi na mo naman. Oops, company niya. Iyo. Nagmay ka na. Asa bago ba? Alright, easy. Ginit mo kayo ni Tagbo. Diba din? Charge? Putang na ito. Wala mo yung charge. Tornado. Ano ko yun? Sino na ito? Ako yun, adik. Uy, hindi pa. Kaya di pa. Nagagalit ka din. Oy. Ayun mo talaga. Alar! Ay, ka lang kami. Nagagalit ka din. Uy! No? Where is siya? Ibong ko man dawan. Bulpit na nagabi. Sure! Ayun ako siya. Wala mo magaling. Uy! Murado. Bubo! Yabak pa. Pero, boom! Ay, yung, kunday, boom! Diretso ko ito ay, gumano, bangga. Naipit siya niyo. Oo. Di ba, lintas na, di ba, lintas ay, Gadan ko tayo sa mga oh, ganun ko ba, Marabas. so, ayun, sakto, sa lalaki, oh. Di ba, sabi ko, ay, liog naman, video ka. Boom! Wala na. Oo. Ganun pa, ano na paglaman? Ano na, babe?
Third. Third. Ay, nalalapas ito lang. Kasi ng diameter now. Kasi ng diameter easy ang ano. Killer time. Yan. Dahil ang ano. Dahil ang ano lagi say. Buti ko na ako. Go. No, sure na. Go on. Ewan ba? Pero orang pangalibat ko. Hindi mo baga. Kita rin baga ano baga. Mahil baga. Lagos. Kasi dito na ito. Ay mo nga. Ano? Sila yan tayo ba? Bakit man may video? Pero ang ganap ng Tutorial. ako man may video sa yan. Hindi 20 video ito. Ay, namumot yung. Ganun. Kaya mo pipatayan ko yan. Yan o. Yan. Kung di 25 kung pipatayan mo. Tarot ka. Dati yung ano. Para dapat sa nakala. Kaso pag yun, kaso nabubutsan-butsan ko pa. Parang marugan. Oh. Yan na. Ala. Ano yun? Ilan mo ah. Oy, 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 oy. Sige sa may kanto. Gian mo daw. Ayan din si Gian. Eh. Mas malaga pa sa yung ano naman na yung Wala ko na kanto. Sita mo. yung giro na giray na height kumahibig ka. No, nagapos no. Oh. Puta bawal. Eh, motor. Oh, nagapos ka turn. Alam mo. This one. Ito na dyan, hindi mo lang eh. Pilit mo lang. Ito na. Siguro kahit pilit mo lang, kasi mo Kaya mga ngayip ka. So, yung katabi ko. Minsan masala ka na dito. Oh, yung. Sabi ko late. Sabi ko Uri pa nang matibay na yung smart. Ilan mo? Ano
CDO. Very nice. Bakit sinabi lang ako? Eh, ayan na, puntahan. So, tipitik-titik ang Talaga nga yun. Pitik-pitik nila ba? Ay, yung ano mo ba? Yung mga ipon. Sinagdir ko pala siya. Uy! Sinagad mo? Is at first by not ko na. Ito eh. Oh, ayun mo. Ang wala. Ilang-ilang kami nito gang. Talaga? Totoo kan. Ay, bakla tayo. Tama na, tama na. Yan ako tanungan kan ko. Dito ay ano Yung kayo ko. Yeah, charge them kaya around. ko yun. Duwa. My mom is 68 years old. Ano ba na? 58 years old. Mama is 68 years Ikaw pa old. nila to. Mama had a baby. Then ang isa, nagkibong ang cake. So ina, tangay 50 to 68. Dili na. Takot ko. Hindi mo. Hindi na ako ba? Hindi. Ako. Chip, ano pa chip sa kibuan ko na. Kata pinti. Oh, 20. Kabigyan ng kuha ng Basta di. Ha? Mga ano, manap ako na yung magkalat. Tapos patuloy ako yung mga sabi ko pa. Buko lang talaga ako. Buwangan. Ano boy? Ano boy? Ano boy? Dinurog ka dali ka ng ano boy? Si Patrick, ang gamit niya na sa konso. Dinurog! Siya nga nito dinuro ka din. Dinurog ka! Pinigil. Siya nga rin. Siya nga rin. May video ako. Sabi ko niya. Sila ito, ano, Nagawa pa kayo na to. Musik. Nagawa pa kayo na ba? Pero naka-enshot sa luwa. Mali ko na to. Nice one! Sabi na, nagbibrip ko na may pag-isip. Ito, wall. Ano ba talaga? Suspendiro ka mo. Kaya pag pagkatad ka. Oo. Hindi ka nag-eskwela? Di wala tanong sino na sa video. Nag-eskwela ka na ni. Ayun. Yan, di mo mo. Ayun. Ang si ano. Hindi naman kami. Isip ko na, hindi ko kami Hindi ako kung pangalan ko. Ano ko ito? Pangalan ko. Ano, saan ito? Pang-agit, hindi. Kuya, no, sige pa nga. Ila sa dito yung dito. Guys, ano, Matara ko na lang kayo di. Ano niya ang dali? Ayos na ano, ang may ganyak pagka ano, ito. Ano yung gusto? Play ko na. nandiyan ba din? Sigaw. Ulog ko nga ni. Arit kami. Ano yung chat kaya dapat ni Pati? Ikaw na naman. Sila naman daw. So, Alitoy! Ako na kayo Ikaw muna sa like ka. Motor na ako. Sabi niya na pati, ako na kayo nagkakot ng ngayon sa niya. Kasi Iyo ako. alam mo, bungaw ka ba? Kasi ang kati-kati ng bubol ko. Bakit? Pati lang
Mga pagdalihan daw ka mo, di. Yung game tang pwede yung hindi pa rin kaya nagsasawa. Hindi pinakasalamat para ba? Ano? Ispada hindi na ako muna dito. Ay. Cool lang. Meron nga yun. Meron na nga ang parang Roy. hindi na maganda yun. Hindi na nga. Nagati po nito. Gusto ko lang mag-vlog. Uy, yung Wicked Dragon. Uy, Pini. Ay, bukod ka. Isa mo nagbingit. Puta, may anong... Mayote. Utang ka lang din ko. Puta talaga ang ayos. Patalis, girl. Ano daw, anong... Walong loob. Bago pa din ako kaunti. Kalayan ko. Ay, wala na ako talaga kay Laya. Uy, Manuel, di pa nagsibo. Binatakwatakan sila ng si Gigi. Ito talaga ang ayos. Ano yung nagsibutor, no? Ang dati, dahil. Wala yung sibutor, no? Yalbar ka ni Jonan. Yalbar ka ni Jonan. Nagkakaroon ng hilaro sa buhay. Natulog si Gigi. Nag-iribig nga, ni. Hindi madadi. Tapos iralatok mo sa kangay. Pagpikulan na siya ko. Hindi, sa nakita mo sa akin, kasi ulog pa na ngayon. Ito ko dyan, may sige. Uy, ako sa imo, umulik ako na Jo. Ano yan, Bilong. Anong oras na to? Uy. Uy. Ano na oras na to? Uy, di pa ba nandiyan na? Paligan na. Wala ko po. Ay, utang halik ka ngayon po. Siguro, uta, mga karabandar na. Anak ko. Yo, tanggalin mo sa tuwa. May boss. Do, kasi ang sa orang butang ba? Bago. Puta na Mami, sa sandali. bakuan. Putang nalit kang bawa. Guys, Gusto ko, awit ko naman. Lata. Charo, lima-lima Dito sa gilid. tao. Uy, agad-agad din na ano. Yan, sige. Way na! Panak-panay. Way na! Ay, kakakaus ka sa lahat. Anak ko, espada pa, nagpupa na. Oo. Dako lumbating awitin. Oh, ganun ko. Oh, yun ay mga. Ayun na, pin-split na sila. Oh, yun. Mga malalipon. Sugla, di ko nabili mo. May malaad na ba raw? Oh, ito lang. Kaya pandi. Para raniyo ka. Ay, naglag pa ko. Ninang su, ninang ne, kinang ne. Kayan. Ningdang dong, kaningdang ko. Hindi na yung makakuha na. Nag-abot sa mga community din. Netubog. Siyempre nga ito, sabi balat ko guys. Kasi may bola sa lubog. Hindi, hindi tago ka. Hindi ka sa lubog. Uy, may palit ka ba ito? Ano ko? At least ang pinili sa lubog. Anong malit ka sa palit sa ano? Natay na ito pinag-gili. Siyempre, ito sunod ka. Ay, Pinggir. Pinggir o balo sa imo mata ka. Hindi mo nga ni-raven, magkulog man. Ay, hindi ako nag-ibig ka. Hindi mo kanya matuloy. Yung magnetic. Magnet. Hindi, sabi ko yun. May skill. Masuk ni kita tu. Dia tahu bangun. Dia tahu. Ya,
Oh! Lastig pa. Ako. Kaya mo yan, halimbawa pa ba niya dyan? Bali daw dyan, dyan, inat sa pinabariyan. Inat, nagiging Tracy na. Yo. Magtatang taon. Ano say? Sinatawa. Taon. Talaga? Tuloy na pangarap. Takbo. Tuwa. Takbo din. Takbo itong biglas. Napa, pinalitan mo yung Ako, text ako. Sama, mabait na nakulang. Ba't ano, weekend dun mo? Ay, ano ka? Uy, maray pa yan, gamitin mo sa ano, dapat. Sa Moody. Skinny yun na din. Umilang mo. Nakausap? At yan Yun na. na, kasuwago ko. Paniswakan mo pa ba? Uy, mapawit yung kanlan, ano, 750. Ito naman. Ano, Dahil, dahil, ka, Yan, nagsisimula. video, Wow. kota. Ano, naway ginagawa si Jay. Papataw, kilig-kilig mo, Jay. Alam mo, Kabatang pala. Ay, talaga. ABCD, iyak, iyak ko. May opsyong pala eh. Ilang bote ka nito, no? Ay, ilan. Ilaw. Isa-size daw. Diba ako, girl, no? Ako sana. Ilaw, ang tando mo. Ako rin na, tawalat ko tayo muna. Iyan ba? Pinta. Kuya ko. Ikaw, siguro, Iyan ko. Abo ko makaya. Nagula. siguro ka? Ano? Chili mo ay buti. Kutubod. Ay, talaga. Pinalas ka talaga. Wala sa Abo. tungkol, Eh, mahal ko sa hindi. Gawin. Ito mo sarap mahal. Oh. Ano yung kayo mo ito? Ito. Tagbo. Umili ka ha. Dili ka? Dali. Bye! Here's your... Oo ka na. Papulot ka ka. Nirumot pa ni Jay. Hindi na bagalo. Bagalo. Ano? Salamat sa kuya Nari. Oh. Oy! Kaya ko, kaya pinakalit ko. May jig-jig iya. Kaya oo. Nakalimutan mo kay jig mo sa Amin, kaya yan. Oo, meron siya. Oo. Bato lang, ano mo. Ayun na, hindi siya kasi mo.
Okay ka? Ako lang pinapunta sa inyo. Tamo ya, ano ba? Bakar ka lang. Ano? Ano? Alam mo saan, ano yung palit mo? Ang sarili mo, wala ba? Iyo. Ang bulso. Bakit pipit sa ano? Ang bulso. Pero hindi na kaya. Yung gano'n. Hindi na tagpare. Ha? Pinsay? Ako rin. So, tinuro ko si Dumakro. Normal na na. Ulit. Pinsay yun. Ayun. Ha? Yun. Ulit. Ito ba gusto niya dito yung nag-strategy ano? Bako pa yan, tali. Bako mo, may ito ko niya. Bako nag-strategy hindi. Ano ba, gumagaga? Hindi mo nagladon. Inuusan na kay Abo. Sabay na ko iwan na. Ang dati kuya, no? Na. Ay, sure. Why not? Kuko na. Ang sarap pagyatak ng coconut. Coconut. Sarap to. Isiling karot. Cheater, cheater. Puli na yung cheater game. Ayan o. Ito po si Jot. Idiot ko. Pizza. Hindi ka mo pizza. Ayun. Pizza. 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 Alam mo, Pizza. Binigyan na tao. Pizza. Parang parang bumibili ng kapitol, okay? Labas ko na ito. Pindakin. Kapag to niyo. Ay, Ano kung tayo kunyari ng sabihin mo, sorry. Huwag mo nang pumawag ko. Hindi. Hindi na dito lang sa kapilan ko at kapilan niyo. Bravo. Pag may ice, alaway, hindi na sa gawin. Iyo. Ano ko, turbe, baka Ano, ayos na ko tatlo. Mas iba na, mas pala mo siya. Yan, nasa May ano mix pa ano yung naman mo yun? siya. May ano, Yan sa iyo. pura na ni. Kung nagkonsulit ko po, yan na alis pala mo. Ayo. Sabi nga niya, salamat. Ito po sumipot mo. Tapos ano pa? Kasi siguro ano ka nagtatapos ako. Tawal nila na sa mukha. Mamaki. Iya. Iya. Ayoko yun. Maguloy, hindi kinakta. Pablis kaya nga paglakagan. Kasi, sino? Ikaw na kulit yan? Nakakadali ko rin lahat. Grade, sa ano? Wala ka pa Yan man sa- yung bungog na yung gardere. Tunggong. Maray ka kang tunggong ko. Awan nila kaya ako grade. Kapag mo kayo mag-grade, sabi mo grade. Parang joke ang buko. Para mayong ka din sa mga rayong kakainin. Hindi ka kainin ano, hindi ka.
Pero bulog na dahil ilapot. Pero mararay ka mag-ano, di ka na, magpatakdag ka sa bangin, di ka magagadan. Tingin mo na. Maski mag-visit. Oy! Visit na. Yun. Una nga yun! Ako nang nagpapatawa di. Ano darang ka mo ni Sige? Depan mo! Yung mga ko, ang dragon. Ala! Ano pa? Nakaputan ko keyboard ka mo. Yung babae ko nakaputan ko. Ano ba yan na pa? At kanina naman na yun. Sabi niya, siguro si Spirit, sabi ko po, Spirit, Kaya naman kung magbalik ako, tingnan ako nagtarang, sibuka mo kay mama. Ay ko! ano? Oras na para uwi, para sumibat, para maghugas ng pinggan. Itong hayop ko di ka nagsiga. Ay, niresigo yun. Biscuit. Inot na si Kuya, ano? Yang orang ada lagi padu. Ito, sana all may cellphone. Wala ko kayo mag... Kaya ikaw. Sana all may cellphone. Mahilig ka sa ko. Nagkang mag-computer, bayad G. Ano? Alam mo pangarakan? Ay, yan. Pangarakan. Ano? Keyboard. Pelikula. Keyboard, rainbow, keyboard. Una may alita nagtagaan ko sinaya ng kulay dito. Ako ka nga moral na. Pangalan ni Chris. Ha? Sasabi na ko yung mga natin. Okay, Nasa may kaya ko mahan. Ako, Nga pinakuha ko no. Hoy! Wala. Wala. Pagkakap mo. Hoy! Verified na ba siya to? Verified yan. Na-retrieve niya. Baka. Na-retrieve niya ang check. Proud mo, di-verify naman. Kami beginner. Ika, ano ka na, nagpas ka na sa pro. Katibig ka pa sa pro. Mura na lang kita. Na naman. Para ka. Parang happy na. Bel, magpapaan. Bakit na diri ka? Ay, ba't di pwede ka nga mag-umad din na sa layo?
Hindi magpapupok kayo yun, hindi mo nga gano'n. Ending this day. One up. Basta. Oo, nakabunggo naman yun. Para doon po mga ano rin bumakas. Ano, palayo. Tapos palayo. Oo, mas hindi man nakatabahan. Oy. Oy, katalo. Ay, din na yun eh. Nagadalan ka ng years. Kaya nagpa-check. Sinikas na mga edit. Alam mo, do. Naku naman yun. Kaya madagal ako po. Ay, sino? Parang kami. Hindi, maura ba yung nakatawaran mo? Pagi ko nga, katalong ko ko ka. Sana mo. Oh. Super lakas mo nga yun. Tayo naman sa noon. Hello, na ano ko naman ang Napat ko na dahil, pati napat ko. Hindi mo. Kaya sa lagi ako sa akin. Iyo, din. Huwag na, nagkarang papasa lang. Pay out. ang bagok nga. Nawaran ni Pirino, nawaran ni at sawan, nawaran ni Pirino, nawaran ni Pirino. Okay, Andre. Okay, yaman na daw ang ano. Alilis na ka ngayon ka. Ang pang-hungry ka, ang dalawa. Manalo ka, manalo. Tangayo. Buong gadungan. Daw, ano po na, ano na. Napatunaw kong good. Pero doon ba? Maraga. Kasi pag may isa nagbababa, Anong sunod sa upa? Upa. Yan mo sa upa. May kantap. Inano, ni Tantan. May check, verify. Pag may check, mag-check. Kasi ano, pag may check, mag-check. Pag may check.
Surprise, miss. Yung pala si... ang bato na... Ang pinabaganyan ni John Paul. Let's go! Diba alam mo ito, pinigyan siya kasi bago nag-ibig. Aray ko! Yes, welcome. Ito! Bumayag ko sila kung nakakao. Ito pala yun. Ayun. Diyan, diyan. Alam. Alam. Ako to lang ako lumabas ang Kaya ko lang ako yung ko ano. Ang ano? Ang pinyo na ko eh. Ay, masat leno, hindi siya. Ako dyan, ito para yan. Ang tawaran ka. Kaya nag-abot. Ayok. Talaga ako na nag-abot na ako. Dali ko ako. Tumataas ko sumukot. Nag-live ako. Wow! Amazing! Paano pa ba ito? Ito na ito na dapat ikaw may cake. Baka lang si Sige ang white card, doon yung ano mo ko. White card. And then first card, night. May check mo mo dito. Night is first. Oh, chill. Hindi kang kandi? May ako. No, lata. Bakit ganda ba kami kami? Nagsusurprise mo? Sabi ka ba't pagsawa ka na sa dami mo na Arot! Bugatti ano boy? Hindi ko kulang tuwad ako. Tapos balong ko sa'yo mo. Bugatti! Bugatti! Bugatti ako. Nakaalis sa friend ko. Nagpate ko, ito to mag-birthday ko. Bugatti ko. Tigay ito to mag-birthday ko. Bugatti pa daw. Di ba? Diyan naman nagdiligay. Sige na nga naraba. Dora rin Dora. Okay na kaya ka-reverse na si Dora. Dora, Dora, check! Ha? Yan o. Sige, oy, sige. Ano? Ito tapos. Ano ba tayo? Uli na sana ako. Nakataka ba lang? Mana ka, Daddy? Ay, mana ka na? Alatan sa kabala. Ay, ay, ay ka na. Yo, muli ako. Aray! Tama. Tama mali. Ay! Tama ang bubo mo na. Bubo mo na. Pula. Pula nga. Nagoro mo. Ah. Oy! Malat. Ay! Puta nga yung nakikita ko.
pwede ka sa kaya lang. Dahil na. Gana magano. Ay, ah. Sige na mag-ano. Si ano kasi, sige lang ako. Ako ang mababa. Ay, last yun. Ay, pare. Utang nga yun talaga. Dad, saluday ko na. Ako ang ulo niyo. Yes. Na. Init ko. Hoy, anda. Yo. Pantayo. Paano ba sige? Ben, alam mo kaya si Ben, sino ang nakawin? Hindi ako matruhin ka ng kilo. Hapit lang. Dadayo to. Dadayo to. Ayun na. Dad. No? Kung sino mo ba? Sinama. Okay, okay. Aray! Okay. Stay ko study na right now. Ano ba di mo? Talaga, okay ba? Wala na. Lahat pangingay, bigyan ko na rin sila. Lahat. Sige, daw, daw. Sumakat ka na. Lahat. Sige. Puta. Sige, okay. Diba? Bigyan na dito. Bigyan na dito. Kapag nagpasaya na ba yun? So, bungay, bungay. Okay na. Yung mga ko na ano din ang doon na may kayo na gino. Kunin mo sa baso ko. Yan naman sa mga ayun ang brown kaya. Uy, ano ito puti? Eh, mga
Lahat, lahat. Inidugo pa. Sabang ako. Ganda. Magkimeta na. Muli. Puta! Ganun naman. Ulay na ex-nemi. Wala. Hindi mamatay. Wala mo ta. Ay, hindi ako may sinabungan. Sorry, ko ako. Kung nagkahandi ka magpapasama. Wala mo ta. Oo. Oo. Totoo na yan. Parang niya. I know. No. No. Bakit? Ano ba ba? Ito nga yung tamadya. Kasama ko. Ay, hindi ba ito? Doon din ko sa'yo mo. Wala. Ayos na yun eh. Ano yung daw talaga talaga? Ganayot ka na ako. Ay, nene, ako may so. Ano ka ba? Ah, Nice one. Parot, linatak na lang ako ang wala na nawal. ay, mapindot. Kapalan. Ano ka dyan, CJ? Wala yun. Papagiri ka naman ito. Tapos, ano ba? Papatay man. Ah, bino ba ah? Yo. Nade ko pa rin. Bakit ganda dyan? Muli naman na to. Yan, si Jem ring kambal. Putang mambasa ng... Kutro. Pabulong ka nga yung maglakaw. Pabulong ka Sarap mo yung medyo tartar. Pari lang. Kutro mo.
Marap pa rin. Gusto mo ako? Una ngayon, nag-loss na naman din. Alright. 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 Nice one. May maaway din ako. Alright. Doon, Ini pun may kunjung. May away. May gusto ako. ayun, system, ika na discipline sa pagkakil. Ito magkatulog din yun. Akala ka pendulum. Ayan, guys, SpongeBob. Kung video street na dito, wala ko. Ano kita? Ano na dito? Ano kita kami? Una ko black and white ang ano karakter. Di ko ulit ang tanong yun. Ito ba sila? Ako. Hindi mo ginawa. Bien. Sige, siya palagi pinagarutan ka na. Ako mag-advocate. Kailangan ako. Kulunag na no! Minigyan na nagawa niya. Sa ako pa kahit ma'am. Mabali, may isa pa na ano. Lahat, sige, sarap yung sa'yo. Sabi siya lang sa kabaw. Ayak. Doon. Wow. Sige, susunod bigyan ka video. Then, sarap lang. Sige. Sige, ano yun. Sige, pinas mo ito. Oh. Musit kayo ang mic. Ano naman sa mic mo? Ba, please. Here we go. Done. Serious? Kano? Ang nakakabisado. Tuman. Sagot nyo. Done. Dahil, kasi nga yung puso. Ito bang ito ni Marian? Ang late six. Si Clary. Ano ito? Dari. Si Clary. Late six ito. Tata. Sabi, Ellen ko, pag no-open ko pang presentado ito. Ay, ito ka, Ellen ko sa stage, sa Rayaw. Dapat lang ka, may nabasa ako, DSDS, say no to help. Sarap man duman na kay Riva, may sarap ako lang, mothers na sabi ka. Ako lang, mothers na, mauplaan ka. Ito sa pagdara ko lang baka bakit naman ako kawag? Ulit lang po, may mga pinis.
wag na pa. Sige ah. Wala, di ba? Oh, wala si Joe. Ano pa din ako magaling? Ay! Uy! Putang nahulog tulog. Bakit magkabili ka natin? Ayan. Ano po nabi? Bawat pangalan ko. Dahil na po. Raman. Uy. Init ka? Init ka? Oo. Init ka? Gawat. Diyo. Bigyan visible daw yung pag-visible. Oh, ay, buta daw ko. Okay na tayo. Bila mo din binakita. Ito nga lang kung ano. Bravo. Ang busit na napakagaling lahat. Bubuka, prebinet na na ano. Bubuka ang prebinet na yun. Ha? Puta, dilayat-layat na yun.
Shit, pang ribinak na yun. Pati kung biglang control.
Opo, isa po. Kaya sa biscuit, hindi mo na ka na. Ako din ako tagati. Ha? Ikaw na lupo doon. Kaya na ako sa Mga balat. Ikaw na ako. Ayaw po. Hindi na sila lupo. Talaga tingin sa akin. Utong mong ba? No, sumunod mo ka din, no? Ang kulita ka na dyan, no? Masarap ka kulita. Client ka, kaya nga na-adapt. Nag-isis ka na to. Talugin nga. Tama dyan ang ano mo. Pagpunta. Kasi mas mata. Inyo pa yung Paano may bago pa kami yung napapasayaw sa tuya? Nakasabay ka? Ay, dyan. Tor, papasayaw! Ano? Rina. Yan. Papasayaw kami mismo, kanto kami. Oo, takso ni. Yung may dadalhin ka, may dadalhin mo. Ha? Tulong mo kami sa You are Sure. 9, 6, 6, 7, 6, 9. Then, Para mo ang email, dahil mo magagahan. bigyan na mo na. Ako na, say mo na din mo. Ako yan o, anong ganito ah. Oo, wala mo siya. Sabi na ako, daan, sabi. Ano yung masir? Ang dami, makakira Ang na. masir sa iyo, kasi masakaswa. Sa Kuya Diamond. Saya sa iyo, masaya. Pwede nga, kaya Kapag siya ko kayo yung control. Pwede rin tayo. Pwede. Pwede na tayo master sa lugar. Mga paglok sa duman. Nung baba, sayaw, bagay mo. Ay, sa kuya, kayo tayo. I wanna miss you, I wanna miss you. Bubuwa ng hayop sa Amerika. Puro nakapalalo. Bakla omen ako. Kung ano to, may ito, tama first ka yan. Ipor. Oh, Sabi ito. Ang goal dito nga eh. oh, dakanda. Oh, kakay na to. Oh, sige. Buba na ito. Ipor. Ini-respect ka lang dito. Wala kasi lumidyo ka ko. No, boy. Ano ito? Pag naligawan mo ka ng password test, hindi mo mabalik. Kalawin ko, naligawan mo na. Kalawin ko password yan dati. Hindi mo naligawan. Saka, alam ko sa pangarang password ka, naligawan. Parang naligawan yung duwa ko.
Hindi na oras na ayos. Was na, was na, was. Claro. May ibig Japan. May ibig. Napagawin niyo yung bawal. Sabi ka na yung mag-open. Putong kanto no? Record. Di na to. So, ganito.